Good morning, Pastor June. Good morning, Pastor Pruvi. Thank you for the opportunity, privilege, and for the trust for me to stand behind this sacred pulpit to lead the singing, all for the Lord po. Good morning, everyone. We welcome those who are joining in with us on site here at the main sanctuary, via Zoom, our outreaches and members, and to all the viewers in today's live streaming. Today is June 30, 2024, and we welcome you to our Sunday morning worship service. Let us all stand as we start our Sunday school through singing our first song, Are You Washed in the Blood? Jesus. What can wash away our sins? Nothing but the blood of Jesus. Second stanza, kakabsat, kantaon ti men. Third stanza, kantaon ti ladies. All together now. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Amen. Nothing but the blood of Jesus. Precious is the flow. No other found I know. Nothing but the blood. Second stanza, man. For my
by the blood. Amen. All together. Saved by the blood of the crucified one, now ransom from sin and a new work begun. Sing praise to the Father and praise to the Son. Saved by the blood of the crucified one. Glory, I'm saved, saved. My sins are all pardoned, my guilt is all gone. Saved, saved. I'm saved by the blood of the crucified one. Saved by the blood of the crucified one. The angels rejoicing because it is done. A child of the Father with the Son. Saved by the blood of the crucified one. Saved, saved. My sins are all pardoned, my guilt is all gone. Saved, saved. I'm saved by the blood of the crucified one. Saved by the blood of the crucified one. The Father is big and His will it was done. Great price of my pardon, His own precious Son. Saved by the blood of the crucified. On the chorus, saved. Saved, saved. I'm saved by the blood of the crucified. On the last stanza. Saved by the blood of the crucified one. All hail to the Father, all hail to the Son, all hail to the Spirit, three in one. Saved by the blood of the crucified one. All together, saved. Is all gone. Saved, saved. I'm saved by the blood of the crucified one. Our last song, Life Now is Sweet and My Joy is Complete, for I'm saved, saved, saved. All together. I found a friend who is all to me. His love is ever true. I love to tell how He lifted me and what His grace can do for you. Saved by His power divine, saved to new life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Seven salsa. He saves me from every sin and harm, secures my soul each day. I'm leaning strong. He'll guide me all the
us all remain standing and grab your Bibles and let us welcome to his pulpit the Senior Pastor of Osana Bible Baptist Church International, Reverend Provi Arcadeliña. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid. Okay, pakikamayan natin ang ating mga katabi at sabihin natin sa kanya, ako'y nagagalak na makatabi kita sa aking upuan. Okay, what a blessing. Amen? Ayan, kamayan nyo na rin yung mga nasa harapan ninyo at yung mga nasa likuran. Extend a warm welcome to each and everyone today. Welcome to the Hosanna Bible Baptist Church. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa kapahingaan. Salamat po sa aming napakagandang mga simbahan. At salamat sa mga outreaches namin. Salamat, Lord, sa presensya ng bawat isa, but higit sa lahat, sa iyong dakilang presensya. Dalangin ko, O Diyos, na pagpalain po ninyo ang aming mga pag-aaral na gagawin ngayon sa inyong mga salita. Hindi lang po magsilbing dagdag kaalaman sa aming spiritual na buhay na siyang magdadala sa amin sa karunungan, kundi ito po ay magbibigay kalakasan sa aming pananampalataya. Dalangin ko na pagpalain yung internet connection sa buong umagang ito upang ang lahat ng aming mga kapatiran, saan man sila sulok naroon ng mundong ito, ay makapakinig ng maayos, Panginoong Diyos. Salamat po. We give you honor, glory, and praise. Thank you for our salvation. In Jesus' name we pray. Amen and amen. You may now be seated. Okay? Alam nyo, kahit saan ako magtungong lugar, isa lamang po ang pinakapangunahing mensahe na aking ibinabahagi sa lahat ng tao. Yan ay ang plano ng Diyos sa kaligtasan. I believe that salvation is the most and the greatest message that every man should hear, that every man should listen to and receive, because this message will change your life for all of eternity. If you believe that, say Amen. Opo, kahit matagal ng ating church, palagay ko marami sa ating mga miyembro ang medyo hindi pa malalim pagdating sa kaalaman. Alam nating ligtas na tayo, pero dapat lumalim pa tayo sa kaalaman ng kaligtasan turo ng ating Biblia. Amen? Naririnig nyo ba yon? Patayin nyo lahat ng mga mic, ito lang ang naka-on. Oh, yan. Meron pa? Sound check. Naka-off na lahat ng mic? Yon. Meron pa rin? Wala na. Okay, so tatandaan nyo yan. Now, isa sa mga tanong na gusto kong sagutin ngayong umaga ay ang tanong na ganito: Can a Christian lose salvation? Can a Christian lose salvation? Tagalogin nga natin. Sino makakapagbigay sa akin ng Tagalog nito? Sige, tumayo, bigyan ng mikropono. Can a Christian lose salvation? Mikropono. Okay, meron ba? Come on. Tagalog. Yes, Pastor June. Kristiyano nawawala ba? Amen. Ulitin natin ha. Ready, go. Sagot. Ulitin ang tanong. Ang kaligtasan ba ng Kristiyano ay nawawala? Ano ang sagot? Okay. Pakipaliwanag mo sa katabi mo bakit hindi. Sige. Tignan natin kung alam na yan. Makinig ka sa katabi mo ha. Ushers, tulungan nyo yung iba. Kapatid, yan ang partner mo, kamo. Ganyan, ha? Sige nga, tignan natin kung alam natin sagutin ang tanong na yan. Ang kaligtasan ba ng Kristiyano ay mawawala? Ang sagot ay hindi. Patunayan mo. Paliwanag mo. Kita nyo na? Marami sa atin ay 20 years ng Kristiyano, pero hindi pa natin alam ipaliwanag to. 15 years na. So, magandang ating aral ngayong umaga. It is crucially important question. Perhaps
the best way to answer it is to examine what the Bible says that occurs at the day of salvation. Ano bang nangyari nung tinanggap natin si Kristo at yung pangyayaring yon, tignan natin kung pwedeng mabawi pa. Hello? Tignan natin kung pwedeng mabawi pa. Kasi kung pwedeng mabawi iyon, ay siguradong mawawala ang kaligtasan natin. Okay? Parang halimbawa, kinasal na kayo, pumirma na kayo ng certificate, sinabit na doon sa munisipyo, lumabas ng pangalan nyo doon sa PSA, marriage certificate. Pangalan mo, pangalan ni Mrs. mo. Tanong, pwede ba nating bawiin yung nangyari doon sa kasalan? Kung pwede, ibig sabihin, pwedeng mawala yung kasalan. Correct? Kaya nga ang gobyerno ngayon, ang tao pilit gumagawa ng paraan para bawiin yung ginawang kasalan doon sa simbahan o doon sa garden kung saan man niyang ginanap. Correct? Pero ang ating tanong ngayon, yung bang nangyari nung tayo tumanggap kay Kristo, pwedeng bawiin ba yon? Okay? Can a Christian lose salvation? Sapagkat pag pwedeng bawiin yon, ay siguradong mawawalang kaligtasan natin. So ano ang mga bagay na nangyari? Number 1, dito sa Romans chapter 8, 38 to 39, basahin natin lahat. 38, ready, go. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Maliwanag po ba? Ang pinangako ng Panginoon, walang kahit sino at ano ang pupwedeng makapagpahiwalay sa atin sa pag-ibig ng ating Diyos na kay Kristo Jesus. Therefore, for a Christian to lose his salvation, God has to break that promise. And when God breaks that promise, mga kapatid, it affects His being God, His nature as God. At hindi lang po yan, mawawala ng ating kaligtasan. So ang tanong pa, meron bang makakapaghiwalay sa atin doon sa pag-ibig ng ating Diyos? Sagot, meron o wala? Wala. Therefore, a Christian cannot lose his salvation. Number 2, John chapter 10, 28 and 29. John 10:28 and 29. Anong sabi doon? Ready, go. And I give, everybody read. And neither. Okay, 29. My Father is greater than all. So ano yan? Number 2. Nothing can remove a Christian from God's hand. Sabi ng 28, tayo ay nasa kamay ni Kristo. Ang sabi ng 29, tayo ay nasa kamay ng ating Ama. Doble yon. That is security. Nasa kamay ni Kristo, nasa kamay ng Ama, at ang pangako, hindi lang tayo nasa kamay, but the assurance is, no man is able to pluck them out of my Father's hand. Kaya hindi ko maintindihan itong mga relihiyon na nagsasabi na pwedeng mawala ang kaligtasan ng isang believer. Ibig sabihin, mas makapangyarihan pa sila kaysa yung kamay ng Diyos. Mas kaya nilang bawiin yung pangako ng Diyos na ito. So tayo po ay nakasalalay, ang ating assurance of salvation, nakasalalay doon sa kakayanan ng Diyos upang tayo ay kanyang ikip sa kanyang mga kamay. Amen po ba? Okay? Kung po pwede, wag lang po kayong tumatango. Kung maaari po, nag-amen po kayo. Ayun po, no? Matuto po tayong mag-amen, ha? Okay? Sapagkat ang amen, nakakatulong sa inyo yan. Nakakatulong sa akin. Kaya hindi kayo mag-amen, okay lang ako dito nagpipreach. Pero pag nag-amen kayo, mas nakakatulong sa inyo at sa inyong katabi. Meron po ba kayong katabi? Mag-amen po kayo para sa inyong katabi. Amen? Okay, very good. Number 2. Number 3, Romans 8:1. Isulat nyo yan ha sa inyong mga Bible.
ilagay nyo dun sa likod ng Bible nyo. Ano yung unang verse natin? Romans 8:38 and 39. Ano yung D1 nito? Walang makakapaghiwalay sa atin sa alin? Pag-ibig ng Diyos. Nothing can separate a child of God from the Father's love. Okay? Number 2, nothing can remove a Christian from God's hand. Okay? Pakita mo yan ha, kamay ng Diyos na yan. Okay? Number 3, Romans 8:1. Romans 8:1. Let's read, everybody go. There is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Pag-aralan nyo maigi, hindi ba nang ganda niyan? Ano sabi doon? There is therefore now. Ano yung now? Ngayon. Bukas, ano yung now? Ngayon pa rin. Next week, pag sinabi mo next week, nasa next week ka na, sabi mo, now, ano yon? Ngayon pa rin. So the now is an eternal present. Now, ngayon. Bukas, sabihin mo, ngayon. O, sa Martes, ano sabihin mo? Ngayon. Pag kinote mo yung verse na yan, there is therefore now. Ano ngayon? No condemnation. Ano pong ibig sabihin ng condemnation? Kaparusahan. Ang plano ng Diyos ng kaligtasan ay dahil sa kaparusahan. Ulitin ko. Ang plano ng Diyos ng kaligtasan ng tao ay dahil sa kaparusahan. Bakit ba mapaparusahan ang tao? Sagot, dahil sa kasalanan. Kaya namatay si Kristo, binayaran ang kasalanan para tayo ay hindi maparusahan. Ngayon, pag ikaw ay na kay Kristo na, pag tinanggap mo siya bilang tagapagligtas, ano ang sabi ng Bible? Ikaw ba'y parurusahan pa? Hindi na. Kaya ang tanong po rito, nung ba si Kristo ay namatay sa krus, ilang kasalanan ang binayaran niya? Lahat. Dahil kung merong kasalanang hindi niya nabayaran para sa'yo, tiyak, babayaran mo yan. Kaya nga ang illustration ko palagi ay yung pagbili ng motor. Dalawa ang kaparaanan ng pag-purchase ng motorsiklo. Merong tinatawag na cash basis at yung pangalawa, installment. Correct. Ang installment, may down payment ka. Maliwanag? Ngayon, pag nagbayad ka ng down payment, inuwi mo yung motor, sa'yo na ba yung motor? Nasa'yo na ba yung motor? O yun pala yung tanong, nasa'yo na ba yung motor? Ngayon, may karapatan pa rin ba yung kumpanya na bawiin yung motor? Kung ano? Ayun, meron kang dapat i-comply. Correct. Kaya itong mga naniniwala ng kaligtasan ay nawawala, ganun po yung concept nila kay Kristo. Nung namatay sa krus, down payment. Pero dahil down payment, pagkatapos tinanggap mo si Jesus, dapat may i-comply ka pang mga requirements. Gumawa ng mabuti, magpabinyag, magpabautismo, mag-attend ng church, sumunod ng utos, at napakadami na kinakailangan mo comply. Sa oras na hindi mo na-comply ito, babawiin ng Diyos yung kaligtasan mo. That's when you lose your salvation. Pero, pag binasa mo ang Biblia, hindi po ganon ang ginawa ni Kristo para sa kaligtasan. Anong ginawa ng Panginoon? Parang bumili ka ng motor, cash. So, binili mo yung motor, dala mo yung pera, kung yan ay 80,000, binigay mo yung 80,000, nagpirmahan na kayo, the account is settled. No more further obligation. Naunawaan nyo yun. So, inuwi mo yung motor, nasa'yo na ang motor? Sa'yo na ang motor. Ganon din ang salvation. Nasa'yo na ba ang eternal life? Sa iyo na ba yan? Pwede pa bang bawiin? Hindi na. Sapagkat ang sabi, no condemnation. In other words, pag pumirma ka doon sa motor, wala nang karapatan noong pinagbilhan mo na bawiin pa. No more obligation.
So when the Bible says, no more condemnation, we can thank and praise God today. We can sing, save, save. We can celebrate the goodness and grace of God. Hindi natin binayaran yan, hindi natin trinabaho yan, hindi natin deserve yan, pero binigay sa atin ang isang dakilang pribilehyo na kailanman tatanawin nating malaking utang na loob sa ating dakilang Diyos na alin? Tayo ay iniligtas mula sa kaparusahan. Maliwanag po at very powerful ang bersikulong yan. Roma 8:1. Kahit grade 1 ka, pag inunawa mo yan, maiintindihan mo. Wala na akong kaparusahan. Sa madaling salita, wala na akong babayarang kasalanan pa. Paano yung kasalanan ko bukas? Binayaran na rin ho yun. Paano yung kasalanan ko next week? Ay, binayaran na rin ho yun. Ito ang tanong kasi, pupunta ako dun sa bundang dulo ng aking mensahe. May tanong po kasi, uunahan ko pero sasagutin ko rin mamaya. Ang tanong po kasi ganito, sabing ganyan, paano po yung mga Kristiyano? Ito yung tanong paano po yung mga Kristiyano, sinasabing sila'y mananampalataya, pero namumuhay pa rin sa kasalanan? At parang wala kang nakikitang pagsisisi sa kanilang ginagawang mali. Dahil maliwanag, mahalaga po ang tanong na to dahil marami tayong mga nagsasabing, Kristiyano ako, member ako. Ang mahirap pa Baptist ako. Ang mahirap pa, member ako kila Pastor Provi. Alam nila si Pastor Provi matindi magturo. Alam nila si Pastor John mas matinding magturo. Alam nila pag HBBC ka, may standard ka. Tapos makikita yung buhay mo, teka, bakit yun? Namumuhay pa rin sa kasalanan, patuloy pa rin sa kalikuan, sa kamalian. Pero wala kang nakikitang parang kahit anong pagsisisi, parang walang konsensya. Ano yun? Tumanggap naman daw sa Panginoon. Kaya po mahalaga itong pag-aaral na ito. Sapagkat kung may kakilala po tayo, ito hindi po paghuhusga. Ito lamang po ay parang matulungan natin na kung meron tayong kaibigan, meron tayong mga, kahit hindi member ng ating church, sabi niya Baptist siya, sabi niya tumanggap kay Kristo. Pero kung titignan mo yung buhay, parang wala naman yung pagiging follower of Christ. Wala po So, pupuntahan natin ang taong yan at ating susuriin, teka, talaga bang save ka? Kasi ang alam ko, pag naligtas ka, ito yung susunod. Ito na. Number 4. Ito kasi po yun number 4. Kung bakit hindi mawawala ang ating kaligtasan, siguradong hindi mawawala dahil sa number 4, 2 Corinthians 5:17. Ano po ang sabi ng 2 Corinthians 5:17? Basahin natin lahat. Go. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Alam niyo po ang kagandahan sa Diyos na hindi po natin ito mararanasan kahit kailan sa mundong ito. Hindi po nagtatangi ang Panginoon Diyos. Sapagkat nasabi ron, if any man. Pag sinabing any man, kahit pa sino ka. Hindi tinitignan ng Diyos ang panlabas mo. Ang tinitignan po niya yung kaluluwa mo. Gusto niyang maligtasan. If any man be in Christ, pag ang isang tao ay na kay Kristo, na sabi ng Bible, he is a new creature. So ang pang-apat mga kapatid, na isang dapat maunawa mong katotohanan ay ito. Nung tinanggap mo si Kristo, hindi po in-improve ng Diyos yung personality mo. Naglagay siya ng bagong personalidad sa iyo. Kaya kung pumunta ka sa eskwelahan, ang topic lamang ay personality development. Dito po is manifesting Christ in you. Ito po ay hindi muna sa kaligtasan na, let me just talk about the new creation. Kaya nga, ang isang unbeliever pwedeng magkaroon ng personality development. Pero yung Kristiyano lamang ang pwedeng makapag-manifest sa buhay niya yung Kristo na tinanggap niya. Dahil ulitin ko po, nung tayo po'y tumanggap kay Kristo, nung tayo naligtas, tayo ay na kay Kristo na, what the Lord did is not simply to improve a better version of who you are. But He put a different identity in you that will rule your life. And that is Christ. Kaya nga, ang sabi ng Apostol Pablo sa Galatians 2, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Buhay pa ako, that is Him. At hindi niya sinabi na in-improve ng Diyos yung siya, kundi yet not I, but Christ. Kaya ang dapat maunawa ng bawat isa sa atin, sa practical na aspeto muna ha,
Mamaya, babalikan natin yung pinag-uusapan natin, can I lose my salvation? Sa practical na aspeto, kung gusto mong maunawaan talaga ang sikreto ng isang matagumpay, masaya at fulfilling na Christian life, do not improve yourself only. What you just need to do is, let Christ manifest Himself in you. Panginoon, kung yan ang gusto mo, gagawin ko. I will just follow what you want. Yet not I, but Christ. Kaya siguro nahihirapan ka, nagkakaroon ka ng struggle, nagkakaroon ka ng confusion, nagkakaroon ka ng parang safe na ako pero bakit ganito pa rin ako? Parang wala akong nakikita. Sapagkat hindi mo naintindihan how to start to live the Christian life. Living the Christian life is not trying to improve yourself. It's just trying to follow Christ. Because what you need to do is not to improve yourself. You need to deny yourself. Contrary doon sa approach ng mundo, para ikaw ay maging dakila, improve yourself, develop yourself. It's so-called personality development. Naunawaan po ninyo. Pero nung tayo po naligtas, binigyan tayo ng new creation sa ating buhay, hindi po yan for the personality development only. Although, magiging epekto yon. Pero ang talaga dyan is Christ in me. So if I'm going to love you, it's not according to my love. It's the love of Christ in me. Kasi kung love ko sa'yo, preferential yan eh. Mamimili talaga yung pag-ibig ko eh. Yung pag-ibig natin bilang tao, mamimili yan eh. Pero pag pinaghari mong pag-ibig ni Kristo, wala yung self dyan. Yun ang Christian life na tinatawag. Kung ako magbibigay sa aking kaparaanan lang, limitado eh. Pero pag magbibigay ako, according doon sa generosity of Christ in me, wala pong kwenta yung self eh. Tsaka isa pa, pag ako nagbigay ayon sa aking sarili, ang pagmamalaki sa aking sarili. Pero pag nagbigay ako, sang-ayon kay Kristo sa akin, sinusunod ko yan mga kapatid, ang may pagmamalaki ko ay ang Panginoon sa aking buhay. Naunawaan po ninyo? The humility that I exercise is not my humility. Misang hirap nating unawain yon. But the humility I have is the mind of Christ. Naintindihan niyo ba yon? Mag-humble ako sang-ayon doon sa humility of Christ. Kasi kung humility lang natin mga kapatid, wala eh. Said tayo dyan eh. Bankrupt tayo. Wala tayong ganong alam. But the Christ in me. New creation. So, sinasabi ko po yan para magkaroon po kayo ng isang magandang picture what the Christian life is all about. The Christian life is not all about you improving yourself, but the Christian life is you denying yourself and letting Christ live. Letting Christ be preeminent in your life. Pag ginawa natin yan mga kapatid, sasabihin ko sa iyo, doon mo mauunawan ang kaligayahan ng ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. What gets in the way every time is self. Now, balikan natin yung topic natin ha. Can I lose my salvation? Ito po yan. A believer is a new creation. Ito po yung point. Ilagay mo yung last na statement. Ganito yan. Everybody let us read. For a Christian to lose salvation, the new creation would have to be destroyed. Parang ito po'y lohika na medyo may konting kalaliman, pero kinakailangan kong i-explain sa inyo dahil nasa Bible ito. At pag hindi ko po kayo pinilit na lumalim sa Biblia, hanggang dyan na lang po tayo. Amen po ba? Kaya bilang pastor, tutulungan ko kayo, pipilitin ko, pipresyurin ko kayo na lumalim kahit kaunti man lang sa salita ng Diyos. Na pag inunawa mo yung 2 Corinthians 5:17, ang pinapaliwanag yan ay change life. Sa kabilang dako, ang pinapakita rin ng 2 Corinthians 5:17 sa atin ay, bagong nilalang na ako. That for me to say that I lost my salvation, ibig sabihin, winasak ng Diyos yung ginawa niya sa akin. At wala kang makita sa Bible na gagawin ng Diyos yan. Nawawasakin niya yung bagong creation na ginawa niya sa'yo nung tumanggap kay Kristo. Sapagkat pag merong verse sa Bible na magsasabi na wawasakin ng Panginoon, yung unang ginawa niya sa'yo, pag ikaw ay nag-backslide o ikaw ay nagkasala, talaga, you will lose your salvation. Pero wala eh. So ibig sabihin, the new creation na binigay ng Panginoon sa atin, mga kapatid, permanent. And therefore, if it is permanent, we may err, we may commit mistake and wrong o kasalanan sa ating lifestyle, pero nandun yung new creation pa rin. Amen po ba? Medyo malalim nga, ano? Oo. Pero
Just take note of that. At, pag may time kayo, subukan yung medyo lumalim din kayo ng kaunti sa salita ng Diyos. Okay? Number five. Dito sa 1 Peter 1:18 to 19. Ito, ang ganda nito. 1 Peter 1:18 to 19. Okay? For as much as you know that ye were not redeemed with corruptible things. The word is redeemed. Okay? Ano yung redeemed sa Tagalog? Sino makakapagbigay ng Tagalog ng redeemed? Meron tayong kanta, I am redeemed. Yon, tinubos. Boss, Ayan, tinubos. natubos. By the blood of the Lamb. Anong pinantubos sa atin? Oh, di ba? You were not redeemed with corruptible things. Pag sinabing corruptible, pag sa Bible nagsabing corruptible, yan po'y silver or gold. We put so much high value on silver and gold. But when God talks about salvation, wala yan. We were redeemed not with corruptible things as silver and gold from your vain conversation received by the tradition from your fathers, 19, but with the precious blood of Christ. The precious blood of Christ. Ang ano ba yung precious Tagalog? Ang mahal, ayun, precious. Ang mahal na dugo ni Kristo bilang isang lamb without blemish and without spot. He paid for our sin. We were redeemed. So, ibig sabihin, nung tinanggap ko si Kristo, ang declaration ng langit sa akin, you're redeemed. In other words, nabili ka na. Ngayon, if I say that I can lose my salvation, ito ngayon ang implication niyan. Ibig sabihin, mga kapatid, i-revoke ng Panginoon yung kanyang bayad na ginawa. Pwede bang balikan ni Kristo ngayon dito at pumalik ulit dun sa cross at ulitin at sabihin ulit dun sa cross, lahat ng mga tumanggap sa akin na nagkasala, binabawi ko ang bayad na ginawa ko. God would have to revoke the payment. But it is impossible for God to revoke the payment for you. It is impossible. So if it is impossible for God, ito ay parang bumili ka ng isang bagay na no return, no exchange. Nagamit mo hindi, sorry, no return, no exchange. Kaya nga pinapakita ko sa atin, ang application naman dapat ay ganito. Kung alam mong binili ka pala ng Panginoon, mamuhay ka naman na patunayan mong worthwhile na binili ka niya. Yun ang application nun. Hindi yung ligtas ka, tumanggap ka na kay Kristo. Porque alam mong binayaran ka, no return, no exchange. Mga kapatid, ang punto dito binili tayo, no return, no exchange, irrevocable na ito The purchase Jesus made on the cross is irrevocable. In the moment na tinanggap mo si Kristo, wala nang bawian. Naunawaan po ninyo. Sa parte ng Diyos, wala nang bawian. Kaya hindi talaga mawawala. Pero, mga kapatid, dahil wala nang bawian, in return, sa practical aspect na to, ito'y wala na pong epekto sa ating kaligtasan. Mababawi, wala na yon. The point is this, nasa sayo naman, nasa sarili mong konsensya, sa sarili mong kaisipan bilang Kristiyano, the mind of Christ, to realize na, teka, binili ako ng Panginoon, dapat masulit niya naman ako. Hindi lang tayo pang langit. Dapat masulit tayo ng Diyos sa lupa. Kaya nga nandito ang pastor, nandito ang church, patulungan ka, anuman ang mga concern mo, issues mo sa buhay, tinuturuan ka namin ng salita ng Diyos para ma-overcome mo lahat yan. Para alin? Para makapaglingkod ka ng tama at maayos sa Panginoong Diyos. Kaya ang aking tanong sa inyo, sulit na ba ang Panginoon sa'yo? Binili ka na niya, nasulit na ba? Parang yung sasakyan ni Pastor June, model, ano ba ngayon, 2024? Model 20, anong model yun, Kevin? 22. 2 taon na po. Ang natatakbo pa lang 12,000. Sulit ba? Hindi pa kaya ginamit namin sa mission trip. Kaya nung kami po'y bumiyahe mula Luna hanggang Pudtol, hanggang Conner, Pinukpok, hanggang Tabuk, 3-4 na oras yan. Ay pinatakbo ko na mabilis. Bakit? Para masulit. Ang mahal-mahal tapos hindi mo susulitin? Binili mo, hindi mo man lang magamit?
Hindi ka na pwedeng ibalik ng Diyos. Sabi niya, teka, riniriboke ko na yung babalik ako sa lupa. Dahil lahat kayo mga tumanggap sa akin nakakasala pa rin talaga naman makakasala pa rin tayo. Babalik ang Panginoon, I revoke. Nung sinabi ko, it is finished, I revoke. Wala pong ganong gagawin ng Panginoon. Kaya ang pagbili, pag tinanggap mo siya, no return exchange. Pero ito ang punto, binili ka niya, sana masulit ka niya. Personal mo ng pag-isipan yan. Manalangin ka, nasulit ka na ba ng Panginoon? Amen po ba? Okay, let's move forward. All right. So, tapos tayo dyan. Number 6, a believer is justified. A believer is justified. Okay, Romans chapter 5. Romans chapter 5 verse number 1. Romans chapter 5. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, the moment we have put our faith in Christ, ang ginawa ng Diyos sa atin is to make a declaration. To justify is to declare righteous. Or sa madaling salita, to pardon. Parang mapawalang sala. Yung bang, alam yung word na justified? Mayroong isang pastor Yung justified daw, pag sinabing justified, to declare righteous, parang ironic. Kasi, for God to declare that I am righteous, when in reality, I am not. What righteousness is God declaring? Pag sinabi ko, pag ako ang Diyos, okay, halimbawa, si Tito Jerry Gamiao, dahil tumanggap na kay Kristo, ako ay Diyos, sasabihin ko, Jerry Gamiao, you are righteous. For me to declare him righteous, kaninong righteousness yung tinutukoy ko? Sa kanya o hindi? Definitely hindi sa kanya. Kaninong righteousness yung dinideclare ko sa kanya? The righteousness of Christ. Dahil inavail niya, tinanggap niya Naunawaan po ninyo? Kaya ngayon, ito yung sabi ng pastor. Ang justification ay ganito, sabi niya. Justified, just if I'd never sinned. Isulat mo nga, para makita natin lahat. Just if I'd, with an apostrophe, I apostrophe D. Just if I'd. It is an abbreviation of I had. Just if I'd. Ayan never sinned. Sinned. Naka-perfect tense tayo. So dapat, participle yung next. Just if I'd never sinned. For God to tell you, you are righteous. Yung bang, papasok ka sa langit na parang wala kang ginawang kasalanan. Pero in reality, ang dami. Pero, because of the righteousness of Christ. Ngayon, for a Christian to lose salvation, okay? For a Christian to lose salvation, God would have to go back on His word and undeclare. Biruin mo, tignan mo maigi I am justified. Say that word. I am justified. Now, kanino galing yan? Of course, tayong nagsabi, personal pronoun. Pero yung claim na justified ka, sino po, kanino galing yan? Sa Diyos, correct? Saan natin makikita? Sa Bible. Ito ang simple logic dan. Pag sinasabi nating mawawala ang kaligtasan mo, ang gagawin ng Diyos, pupuntahan niya yung Romans 5:1 na yan, at sasabihin niya, may revision ako sa mga tao, mga anak, mga tumanggap, at lahat kayo. Whoever it is, so the people may know, to whom it may concern. Meron akong revision sa Bible, yung Romans 5:1, inaalis ko na. Pwede bang gawin ng Diyos yun? So kung hindi niya po pwedeng gawin, mananatili yan. Therefore, kung tinanggap mo si Kristo, mananatiling justified ka. Hanggat hindi niya inaalis yung Romans 5:1, mananatili ka sa kalagayang justified. Pag oras na bumaba ang Diyos at narinig natin ang tinig mula sa kalawakan o sa kalangitan, mas matindi pa sa thunder, sa dagundong ng thunder, at sinabi ng Diyos, to whom it may concern. This is to inform the public that I am making a revision of the Bible.
This is my word, but I'm revising it. I am now, from now on, taking up Romans chapter 5, verse 1. Pag sinabi ng Diyos yan, matakot na tayong lahat. Pero hindi gagawin ng Diyos. At dahil mananatili dyan, mananatili tayo sa katayuang justified. Therefore, I cannot lose my salvation. Yun lang po ang simpleng logic niyan. Oh, amen? Okay. Next, number 7. Ephesians 1:13 to 14. Ephesians 1 verses 13 to 14. Anong sabi po dito? Verse 13. Read. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Verse number 14. Which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory. Now, I'd like for us to read the next statement na aking ibibigay sa inyo. At the moment of faith, I like that moment. Sabi nung isang kumawit ng unbeliever, moment in time. This is the moment of time. The moment of faith. The new Christian or the believer, the newly saved, is marked and sealed with the Spirit. Binigay sa atin ang Spirit of God. Okay? Kaya yung Trinity, maganda yung paliwanag ni Pastor Jun tungkol dyan sa plan of salvation eh. Tandaan nyo lagi ito ha. I hope you cannot be an HBBC without knowing this. 1, the Father is the architect and engineer of our salvation. Naunawaan po ninyo? Sino pong arkitekto at engineer ng ating kaligtasan? The Father. Siya ang may utak, siya ang may kinalaman, siya ang may idea para tayo ay maligtas. Number 2, Jesus is the builder. Amen? Jesus is the builder. Isut ng buwangay. By dying on the cross, He paid for our sin and established eternal life as a free gift to man. Hello? And the Holy Spirit is the indweller. So kung may nagplano ng bahay, may dapat gumawa ng bahay, pero wala pong kwenta na may nagplano ng bahay, may nagtayo ng bahay, wala namang maninirahan sa bahay. So ngayon, the Father planned our salvation, Jesus paid for our salvation, and the moment you have trusted Jesus, the Holy Spirit comes to dwell in your life. Kaya nga sabi ng 1 Corinthians 6:19. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Lagay mo yan. Sabi doon. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Everybody read. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost? You know the word temple? The word temple means house. The word temple means habitation. Hindi po dito sa kapilyang ito nakatira ang Diyos. Sa katawang ito nakatira ang Diyos. This is the temple of God. This is the house. This is the habitation of God. Okay? Now, so balikan natin yung statement. At the moment of faith, the new Christian is marked and sealed with the Spirit, who was promised to act as a deposit to guarantee the heavenly inheritance. The end result is that God's glory is praised. Now, halimbawa, nasubukan nyo na bang bumili ng isang property na ang ginawa ay deed of agreement? Alam niyo yung deed of agreement? Sino po nakakaalam nung aking tinutukoy? Mukhang wala pa tayong karanasang bumili ng ganun ha. Sinong naranasan ng bumili ng lupa? Ba, mayayaman kayo, puro cash ang mga lupa ang binili ninyo ha. Okay? Pag bumili ka ng lupa at hindi mo kayang bayaran pa ng buo, okay? Magbibigay ka ngayon ng down payment, earnest money. Yung earnest money na yan, down payment yan, at gagawa kayo ng kasulatan, ang tawag doon, deed of agreement. Ang deed of agreement na ito, both parties hindi pwedeng bawiin yan at baliin yan. Hindi po pwedeng sabihin, halimbawa, ikaw yung may-ari ng lupa, ako yung buyer.
Okay? Ang ating usapan, December ko babayaran yan. July pa lang naniningil ka na sa akin. Naunawaan nyo yun? Sabi ko sa'yo, pasensya ka, wala akong maibabayad ngayon. Hanggang December naman yung usapan natin eh. Hindi lang usapan ha, kasulatan. Ang tawag doon, deed of agreement. Sabi niyo sa akin, hindi, babawiin ko na, hindi na siya pwedeng bumawi. Sapagkat legal na yon. Nasa kasulatan yon. Sang-ayon sa Biblia, binigay sa atin ng banal na Espiritu at ang ating kasulatan ay Biblia. Diyos mismo, by His Word, He is bound by His Word, who said in Ephesians chapter 1 verse 13, in whom ye also trusted after that ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Ye were sealed with the Holy Spirit of promise, verse 14, which is the earnest, of our. So meron na pala tayong inheritance. Pero yung Holy Spirit ang earnest ng Panginoon. Ibig sabihin po, ang ating inheritance, anong inheritance pala natin? Ano, Edward? Hindi. Anong inheritance natin? Anong inheritance natin? Heaven. Ngayon, dahil wala pa tayo ron, may earnest. Kaya ginamit ko po yung isang legal illustration para maunawaan nyo na kung sa legal na bagay at batas pa ng tao yan, walang bawian, lalo pa kaya't higit sa batas ng Diyos. Naunawaan po ninyo? Kaya ginamit ko po yung illustration na, okay, may deed of agreement na tayo. Meron pong ganon, baka akala nyo wala. Pwede kayong bumili ng lupa, kung pumayag yung may-ari na mag-down payment, magpagawa na kayo agad ng legal na papel. Huwag po kayong mag-rely lamang sa usap-usapan. Kasi mamaya, maniningil yan sa'yo at sasabihin sa'yo, ay binabawi ko na. Wala ka na magagawa kasi wala naman kayong pinirmahan na, ano tawag doon, yung sa abogado? Notarized. Wala naman kayong pinirmahan. Notarized by an attorney, a legal lawyer. Naunawaan po ninyo. So kung sa batas ng tao, ay may ganong usapan pala. At walang bawian yon. Hello? Amen. Lalo pa kaya't higit sa batas ng Diyos na hindi niya pwedeng baliin o bawiin ang kanyang sinabi. Therefore, pag binigay sa iyo ang Holy Spirit ng Panginoon, God is bound to pay us in full. And that payment in full is heaven. Kaya't mga kapatid, kung maaari, mamatay ka na kasi para makuha mo na yung inheritance mo. Sabi mo ka sa katabi mo, pwede ba mamatay ka na para makuha mo na yung inheritance mo? Kasi hanggat hindi ka namamatay, earnest money yung ine-enjoy mo. Tama ba ako? Ayan ulitin natin 13. Ulitin natin, magtatapos tayo rito, okay? In whom ye also trusted. Nagtiwala tayo. Sino? Kay Kristo. After that, ye heard the word of truth. Kaya, mahalaga po ang tamang pagpapaliwanag ng salita ng Diyos. Dapat katotohanan ang nakakarating dun sa tao. Okay? Ano yung katotohanan? The gospel of your salvation. Ang kaligtasan ayon sa mensahe ng Ebanghelyo. In whom, sa Kanya, after that ye believe. Naniwala tayo. Anong ginawa? You were sealed. Bino mo yung word na sealed, mga kapatid? Parang deed of agreement, irrevocable document ito. Okay, irrevocable agreement ito na documented. After that you believe, you were sealed with that Holy Spirit of promise. Nasa iyo na. At yung Holy Spirit na binigay ng Diyos sa atin ngayon, na nai-enjoy natin, ay parang isang earnest money doon sa lupa. Hello? Ngayon, ang pinakaganap niyan, mga kapatid, ay pag tayo namatay. Yun po yung usapan. Pag namatay ka, saka mo matatanggap yung inheritance. So gusto niyo na ba yung inheritance? Mamatay ka muna. Tanungin mo katabi mo, sige na. Gusto mo na ba yung inheritance, kapatid? Anong sagot sa'yo? Huwag muna. O di magtiis-tiis ka lang muna rito. Kaya yung pupunta sa akin, halimbawa, akin na yung kailangan ko ng ganito, ganyan. Teka po, ang usapan natin, December pa ako magbabayad. Tiis-tiis ka muna. Wala na naubos na sorry na lang. Ang usapan natin, Disyembre Kaya tayo, tiis-tiis lang muna rito. Ang kagandahan,
may Holy Spirit tayo. Kaya po ang sikreto ng powerful Christian life, just learn to walk in the Spirit, okay ka eh. Parang langit sa lupa pag ang Holy Spirit ang kausap mo eh. Pag ang Holy Spirit ang kasama mo lagi, pag ang Holy Spirit agreement, may agreement kayo ng Holy Spirit lagi, parang langit sa lupa, kahit impyerno ang paligid eh. Kahit impyerno sa trabaho, kahit impyerno po, kahit ano man yan. Mga kapatid, langit sa lupa if you allow the Holy Spirit to lead your life. Earnest of the inheritance. So for us to lose our salvation means, mga kapatid, ang gagawin ng Diyos yan, He will have to erase. Punitin niya yung dokumentong yon. So, ibig sabihin, itong buong Biblia, mga kapatid, pupunitin niya. Pag ni-revoke ng Diyos ang Bibliang ito, ang tanong, sana naman yan ang susunod na babawiin niya? If that happens, if God breaks one of His promises, we cannot trust Him to fulfill the other promises anymore. Kaya nga yung salvation, nagbigay sa atin ng isang malaking idea na, I can trust God. I know whom I have believed. And I am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Brethren, you are so blessed. I am so blessed. In Christ, we are saved. And that's for all of eternity. Kaya mga kapatid, pasalamatan natin ang Diyos ng sobra-sobra. Ang buong buhay na ating ipagkakaloob, hindi po sapat yan para pasalamatan siya. Kaya wala ho dapat pumipilit sa iyong mag-tithes, walang pumipilit sa iyong mag-offering, walang pumipilit sa iyong mag-church. Pag naunawa mo yan, hindi ka kailangang tawagan ng pastor, bakit wala ka? Ikaw mismong magsasabi, Pastor, sorry, wala ako ngayon ha. I know I'm supposed to be there. I know I'm supposed to be in church. Nandyan dapat ako nagpapasalamat sa Diyos. Pero sorry, Pastor, talang hindi ko kayang bumangon. Nakahiga po ako. May sakit po ako ngayon. Walang dapat pipilit sa iyo. So yan ang problema ng mga churches ngayon na, we hear so much about the obligation of a Christian, the responsibility of a Christian, na hindi muna ipinapaintindi yung grace of salvation sa kanya. Nagiging legalistic, nagiging ang Kristiyano, ang motivation niya lang sa paglilingkod ay para sa kanyang makukuha. That appeals to the ego. Pag ako mag-preach sa inyo ngayon, halimbawa, if you are going to give, the Lord will bless your life. Nasa Bible din naman yan. Pero pag hindi grace ang pundasyon ng buhay mo, it will appeal to your ego. Sino ba naman ang ayaw pagpalain? Kahit unbeliever gustong pagpalain eh. Kaya pati unbeliever, mapapagbigay talaga pag pinag-usapan pagpapala. Pero kung pinag-usapan grace of salvation, hindi mo na iisipang pagpalain ka o hindi. Bastang isipin mo, Lord, kulang pa nga ito eh. I thank you so much. Iba po ang pundasyon ng grace of salvation. Kaya nawa magmula ngayon ang church na ito, mga kapatid, ay talagang maunawaan natin ng malalim at appreciation natin sa grace of salvation na ating tinanggap. Amen po ba? Okay, manalangin tayo. Dakilang Diyos, marami pong salamat. Talagang napakatamis ang inyong salita pag ito'y inunawa at aming pinag-aralan ng maayos, Panginoong Diyos. Thank you, O God, for saving us. Binili mo kami. Doon pa lang sa bandang yun, Lord eh. Talagang ang wisdom sa amin doon, Panginoon eh, gusto naming patunayan na sulit, Lord, ang pagbili mo sa amin. Kaya, Panginoong Diyos, tulungan mo kami. Maikli lamang ang buhay dito. Short life. Help us to live our life denying ourselves and serving you, not no longer living for ourselves, but to live for you and you alone, O God. At iba-iba ang aming mga katayuan sa buhay, practically. Ibang aming kalagayan, iba't ibang lugar, ang pinanggagalingan. Pero kung saan man kami naroon, doon po namin ipapakita ang aming paglilingkod sa iyo at pasasalamat sa iyo, Panginoong Diyos. Thank you that we are the temple of the Holy Spirit of God. Thank you, dear Lord, that we have been justified. Thank you that we can no longer lose our salvation. Because salvation does not depend on us. Salvation depends on you. The moment we trusted you, Panginoon, nasa iyo na po yan. Thank you so much, O God. In return, we would like to serve you. We'd like to give our life in your service. Continue to bless, Lord, ang aming pong serbisyo sa umagang ito. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. Bless ba tayo? Awitin natin muli yung save, save ng may kagalakan. Okay? Tumakder tayo aming kakabsat and let's sing Saved, Saved. All together.
I found a friend who is all to me, is ever true. I love to tell how he lifted me and what his grace can do for you. Saved by his power divine, saved in your life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Second stanza. He saves me from every sin and harm, secures my soul each day. I'm leaning strong on his mighty arm. I know he'll guide me all the way. Chorus! Saved by his power divine, saved in your life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. When poor and needy, alone in love he said to me, come on to me, come on to me, and I'll lead you home to live with me eternally. Saved by his power divine, saved to new life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Let us continue singing, kakabsat. Our next song, Mansion Over the Hilltop. Agisem tayo kakabsat, akas pinangkanta tayong amutay nga the mansion tayo di langit. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, that silver line. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old, never more wander, but walk on streets that are pure as gold. Kantayan tayo, DJ. Ilocano version, iti Mansion Over the Hilltop. Amen? On the first stanza, ready? Dito'y kapneka, basit a balay ko, di basit a pira, ken malito, gem jay syudad, dagitin na sugod, at napalasot
nga pagtartarente kakabsat ket temporaryo lang. Let us not lay treasures here on earth, but lay treasures up in heaven. Because this world is not our home, we are just passing through. Our next song, This World is Not My Home. All together. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. On the second stanza, they're all expecting me, and that's one thing I know. My Savior pardoned me, and now I onward go. I know He'll take me through, though I am weak and poor, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? On the third stanza, just up in glory land, we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their song of sweetest praise drifts back from heaven's shore, and I can feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Bayat ti intay panagbiag, dito'y lubong napegad. Aglak amtay itirigat, nyemrag saktot, may isukat. Tun intun dumteng ti gloria. When we all get to heaven. All together. Ikanta tayo ti ayat na asiken para purna. Insagana nakadatay, day narnyag alugar. Intundum, tengtay gloria, anyan tun aragsak day tangal daw. Makita
Remain standing, grab your Bibles as I call on Brother Adrian Gorospe for the Bible reading and opening prayer. Good morning. Naimbag nga bigat tayo, Pastor John, our beloved Senior Pastor Proby, ken kada kayo amin kakabsat. Sakbay nga basag ti Biblia, adalang sa ludsudog kakabsat. Are you ready to receive the inheritance? Are you ready to receive the inheritance? Dagitay hanga simmong bat, alakit i-check yu tabagbagi yu kakabsat, baka hang kayo nga save. Makipagukrad kayo ngarud kanyak iti Biblia, iti libro ti Isaiah, Kapitulo 40, versikulo 26 up to 31, pages 8 24 inti Biblia nga pay Bible kakabsat. Isaiah chapter 40 verses 26 up to 31. Are you there? Basag iti Lucano ket kastoy iti mabasa. 26. Itagad yu dagiti matayo ijay ngato. Ket kitain nyo no asino tinamarswa kadagitoy nga bambanag. Nga irwar na dagiti buybuyot na babaen iti bilang da. Agawaan na idaamin babaen dagiti nagnaganda gapu iti kina dakkel unay ti maingal na taiso napigsa iti panakabalin awan agkurang uray numaysa. Amen. Apay ako na o Jacob ket sawem o Israel tidalan ko na ilinged ken iti apo ken ti kinaustisya amay parebeng kanyak limabas manipod Diyos ko. Di ka aya na amuan, di ka aya nangeg, nga itiag nanayon a Diyos, iti apo ana marswa kadagiti pungto, iti daga, saan ako mapoy, ket dimet mabannog, awan ti makasukimat iti panakaawat na. 29. Isu ti mangpapigsa iti nakapoy, ken ti dayjay awan ti kabelan na iso, pawadwaden na ti pigsa. 30. Uray pay dagiti ubing, mapukaw danto dagiti, mabannog danto, ken dagiti agtutubo, matuang danto, matalipupos, ngem dagiti agpanuray iti apo, pabarwen na, ngem dagiti agpanuray iti apo, pabarwen danto ti pigsada, agsang at danto asip si papayak, kasala agila, agtaray danto, ket dida mabannog, magdadanto, ket dida agkapoy. Amen. Ni Apo Diyos simang bendisyon iti sa una kakabsat, agkidem tayo ket agkararag tayo. Apo Diyos ama nga nailangitan, agyamang kami Apo iti gundaway maneng nga impay mo kada kami, nga nakariing kami itay bigat. Yes. Tapno baka umay kami iti daytoy balay ti kararag, nga umay agdaydayaw ken agserbi ken ka, Apo Amen. Diyos. Yes, Lord. Agyamang kami Apo iti naadal mi itay, nga o anyan nga natalingen ken natalged iti kararuami Apo,
nga awanton iti makaagaw, dita lukkong ti dakulap mo kada kami, O Diyos, awanton Amen. iti makaagaw. We are secured in your hands, O God. Amen. Yes, Lord. Dayta tibanag nga pagyamanan mi, Apo Diyos. Ket pangaasim, tatulungan na kami, Apo, nga mapapigsa, maparubrob, dagiti pamati miken ka, Yes, Lord. narayray ken sumudi, Apo, ti pinagserbi miken ka. Tulungan na kami, Apo Diyos. Da kami nga kapoy ket pabaruom parubrobom, Apo, ti pinagserbi miken ka. Idaton mo met, Apo, ti pastor mi nga usarem ita nga kanito, nga mang binsa-binsa kada kiti sasaom, nga mang challenge manen kada kami, Apo. Ket sapay la kadi, Apo, tay ka na kami tinadameg nga puso, nga umawat manen kada kiti sasaom nga may panayag ita nga bigat. Pangaasim, Apo Diyos, nga tenglem ti internet, ited mo, Apo Diyos, ti maximum strength, ti signal, Kadi, ti Apo. internet, Apo Diyos, Amen. Yes, nga Lord. makagteng kadagiti so ameng nga paset daytoy alubong. Yes, Lord. Idaton mi ken ka, Apo Diyos, iti so amin nga paset daytoy nga aramid mi ita nga bigat. Keterpetem ti panakabalin ti dakes nga hana makapagraira kadaytoy nga aramid mi ita nga bigat, Apo. Kadi, Apo. Bendisyonan na kami nga sangapada, Apo Diyos. Manipod kataengan naging ganat kaubingan. Ket pakawanon na kamot dagiti labsing meken ka tapno may kari kami kadagiti pamendisyon mo manen ita nga kanito, Apo. Kadi, Apo. Yes, Lord. Agyamang kami, Apo Diyos. Ket dagiti nga ti dawat pakasimi itinapateg nga dagan ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mi. Amen. Amen. Thank you, Tito Adrian. Ano taon yun, Tito? 64. Ngam tirik na 46. Amen. Nagtukaw tayo kakabsat. Thank you. Makabendisyon nga. Dagiti lalakay tayo kat agtultuloy da iti panagserbi iti Apo. Kat marik na tayo nga pagpabaruan ti Apo. Marik natin nga talaga nga lumakay. Ngam hantay makita kakabsat iti panagsanod da iti panagserbi iti Apo. Kat praise God for that. Kat tulungan da nga mang kablaaw dagiti ag birthday. Umuna kat kablaawan tayo man ni Lyra Cadelinia. Birthday na kakabsat. DJ Inaudi. Pangalawang anak ng ating preacher sa Hawaii. Happy birthday to Lyra. Ganon din dyan sa Claveria, si Ma'am Erlinda Pahel, magandang kaarawan sa inyo. At Brother John Ray Tungpalan, dyan sa Hawaii, happy birthday kapatid. Okay? At ngayon din ay wedding anniversary ni Brother Angelito at Sister Perlita Pablo. Okay? Sa Pasukin. Andyan ba kayo? Okay. Happy anniversary. Yan. Okay. Maraming salamat. Palakpakan natin sila, mga kapatid. Oo. Sige. Kantahan natin lahat. Everybody join me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Gusto kong makita rin ninyo at mabati natin ang mga nanonood sa Facebook ngayon. Mga kapatid sa abroad, natutuwa lang ako dahil based on the report na sinubmita sa akin ng ating AV, ay madami po tayong viewers kagaya ng Massachusetts, si Nanay Filipinas. Meron tayong mga kapatid dyan sa Hawaii, sa Singapore, sa California. Tito Willie, belated happy birthday. At pinadala po niya ang kanyang birthday offering to the Lord. Sa Texas, si Sir Fred Tomas, Sulphur Spring, Texas. From Las Vegas, we have Joanne and Daryl. From Florida, maraming salamat kay Brother Sir Rodolfo de Peralta. Siya po'y taga Santa Ilocos Sur. Siya po yung isang kapatid natin na palaging nanonood at pinapanalangin natin na magkaroon tayo ng gawain sa Santa Ilocos Sur. We also have Rachel Erardo in Las Vegas, pero taga Pasig. Ruth Robinson from Midlothian
Virginia, from Seattle, Washington, JVF Fablatin, pero taga Sambales po siya. Okay? Sister Cathy Ann from Saudi Arabia, Jennifer Balatico, Singapore, at meron tayong kapatid sa Hong Kong, ang pangalan ay Higina Gavanes. Nag-message siya sa atin at tinatanong kung saang barangay ang ating outreach sa Paway, at pag nag-for good po siya sa atin na mag-a-attend. Praise the Lord. Okay, salamat kapatid. Meron tayong nasa Hong Kong ngayon. Tingnan ko nandyan sila, pero ayan, okay? Dapat makontak nyo itong si Sister Higina Gavanes. Okay? At ang ating ibang mga kapatiran, Ma'am Rosette nasa Canada ngayon. Okay? At meron pa tayong dito sa Bacara at Pasukin. Teka, ito pa. I'd like also for us to welcome today ang aking pinsan, second degree cousin, na kung saan sila po ay aming nasharean ng gospel sa aming biyahe sa Tugigaraw. Si Ate Edna, ayan po sila oh. Okay? Kasama si Hana. Pakitas mo yung kamay mo, Hana. Si Hana. Okay, si Abigail. Asan si Abigail? At saka si 30. Kung bakit 30, ang pangalan po niya ay pangalan ng father niya at lolo niya, the third. Kaya ang pangalan niya, 30. Okay? At lahat po yan ay tumanggap sa Panginoon bilang kanilang tagapagligtas. Okay? They live in Tugigaraw. Binabati namin kayo dyan sa Tugigaraw. Amen? One of these days ay makakabalik kami sa Tugigaraw upang makapag-conduct ulit ng isang Bible study. Ayan, tuwang-tuwa si 30. Okay. At meron din tayong nanonood from Tabuk, Kalinga, si Ayang Mukton. Ang ganda ng pangalan, ha? Ayang Mukton from Kalinga. Meron din tayo sa Santa Marcela District Hospital, Apayao. Rowena Arbon. O, kita nyo? Okay. Tapos, from Baguio City, Joel Lozada. From Magsingal, Ilocos Sur, Larry Ariola. From Cainta, Miriam Mariner. Ako, mukhang marami po tayong kinakailangang puntahang lugar para mabisita namin kayo. But if you are a member of a Baptist church, let us know. We want you to be faithful to that church where you are a member at. Okay? Siguro hindi pa nagsisimula yung service ng ibang mga Baptist kanina, kaya dito muna sila nanood. Di po ba? So binabati namin kayo. Pwede bang palakpakan natin lahat sila bilang pag-welcome natin sa lahat ng ating mga viewers. Thank you very much. Okay. At sa ating Zoom, siyempre, dito ngayon sa Sanctuary, kasama natin ang mga taga-Bintar Outreach. Tumayo nga, yung mga taga-Bintar, malapit na ulit ang ating anniversary celebration. Thank you very much. And I am glad to announce to you na isa sa mga new believers natin ay nagdesisyong magsuko ng buhay para sa Bible School, si Richard. Ayan. Panalangin po ninyo si Richard. Okay? Thank you. Nandito rin ang mga taga-Sarat. Tumayo yung mga taga-Sarat. Ayan. Okay. Oo. Walang malayo kung magmamahal ka sa Panginoon. Ano po? Oo. At talaga naman. Thank you very much. Okay? Yung ating mga kapatid dyan sa Lawag, kumusta kayo? Oo. Sino man ang in charge? Brother Enan, go ahead. Amen. Magandang umaga. Go ahead. Good morning, Pastor June, Pastor Proby, kanda kay aming kaabsat. Kat we're so blessed, Pastor, tada bisita mi nga talo. Taga Daraydi, Batak Pastor, invited ni Brother Conrad. Batak direct man ni Mark Angelo Adina. At dapat bisita tayo, Pastor, from Mindanao, Angeline Aguilar. At dapat bisita tayo, Pastor, J. Apayaw, Sandre. Ibig, Pastor. Kaya ni Sister Nicole Katan, Pastor. Amen. Sister Nicole, we are glad you're there today. Good morning.
Siya po ay isang member natin na nag-aaral ng Medicine, College of Medicine sa Manila. We're glad you're there today. Yung ating kapatid na taga Mindanao, pakisabi sa amin kung saan banda ng Mindanao. At para may panalangin natin. Zamboanga, Sibugay po. Sa Sibugay. Ano yung Sibugay? Zamboanga, Sambuanga. Sibugay po. From Sambuanga, Sibugay. Okay. Sambuanga, Sambuanga. Mukhang nadaanan ko na yan nung galing kami sa, ano ba yun? Lanao del Norte. Oo, papunta doon sa Osamis Airport. Okay? Parang nadaanan ko yung Sambuanga. We're glad you're there. Salamat. Dumako tayo sa Pasukin Church. Good morning po, Pastor Jude. Good morning, Pastor Proving. And kadatay amin kakabsat. Sumapadayawan kami nga ada iti bisita kada iti nga aldaw ni Sister Rachel May Angeles, taga Poblacion 4 Pastor. Kan kastamat ada ni Sister Ronaldine Calillo, kan kastamat da Mr. and Mrs. Lagradante. Kan kadagiti taga Karuan Pastor ada datata dito yung main sanctuary. Amen. Amen po, Tumayo Pastor. nga yung mga taga-Karuan, mga kapatid. Kumusta kayo lahat dyan? There they are. Thank you very much. Go ahead. Amen. Thank you very much po, Pastor. Okay, thank you. Dito sa main sanctuary, meron din tayong bisita ngayon. At alam po ninyo ay hinanap nila yung ating church. Oo. Naghanap sila ng Baptist. Sa dinami-dami ng Baptist dito sa Ilocos at sa paligid, taga-Bintar po sila. Pero dito sila dinala ng Panginoon at dinala ng Google map nila. At batiin natin si kapatid na Daniel Balanay. Tama? Ayan, tumayo ka kapatid. Okay. Brother Daniel, salamat. At Ami Mendoza. Ayan, Ami Mendoza. Actually, doon sila sa Barangay 7 pumunta kanina. Kasi may karatula tayo doon, Hosanna Bible Baptist Church. Oo, pero sabi namin, hindi po, doon sa Barangay 4. Okay? From Dolores Paway, si Althea Watson. Tama? Watson? Siya po ang may-ari ng Watson Philippines. Okay. Patuloy tayo. Dingras Outreach. Dingras. Good morning, Pastor June, Pastor Proby, assistant pastors, preachers, and all brethren in the Lord. Kasi na po Diyos dito'y dingras at duwang bisita mi. As I call your name, please stand. Kay John Michael Valenciano. Kini Sian Jeremy Cristobal from Cali, Dingras. Yun lang po, Pastor. To God be the glory. Kasi na po Diyos, nakadado kami dito, Pastor. Medyo masikip na po. Magandang umaga. Oh, amen, Brad. Maraming salamat, ha. Alam namin ang ibig sabihin ng masikip na. Okay, panalangin lang kayo ng manalangin. At hindi na magtatagal, magkakaroon na rin tayo ng isang kapilya sa Dingras, Ilocos Norte. Okay? Panalangin po natin yan. Alright? Praise God. Lasam, Cagayan. No, sorry. Claveria muna tayo. Claveria, Cagayan. Okay, sandali lang kapatid. May problema yata sa connection. Mukhang hindi maganda yung connection ng wiring at babalikan ka namin, ha? Hello. Ayan, pwede na. Sige, go ahead. Amen. Good morning po, Pastor John, Pastor Provi, ken kadagiti amin nga pastors, ken kakabsat. Good morning po. Meron po kaming bisita from Tagat Norte, Von Christian
Ray Kalumpit. Amen. And also Maria Isabel Pablo. And April Joy Dimaya from Centro Sais. Ken kasamet pastor kadwami dagiti newlywed tata pastor si Ma'am Melissa and Brother Kenneth Bagasol. Brother Kenneth and Melissa. Amen. Ken kasamet ni Ma'am Grace and Brother Froilan Kalumpit pastor. Yan, newlywed po yan. Okay. Praise And the Lord. Yun lang po pastor, to God be the glory. At dapat may nga bisita yun ta. Ni Tito Ah, Dante si- Asuncion. Si Tito Dante po. Okay. Lumipat na po siya ng address. Hindi po, ginagawa po niya yung hagdan ng ating pastoral house dyan sa Claveria. Okay? Praise God. Okay, thank you. Sa Lasam naman tayo. Lasam. Amen. Okay, nakakatuwa mga kapatid ha. Okay, good morning sa inyo dyan. Tito Elmer, brother and sister Garo. Ma'am Lydia, nandiyan ka ba? Ma'am Lydia, good morning. Very good. At sa inyong lahat, okay, maraming salamat. Meron din tayong apari ngayon. Amen. Ma'am Evelyn, kumusta kayong lahat dyan? May bisita tayo? Sige. Pastor, hello. Good morning. Good morning, Pastor June. Good morning, Pastor Proby. Pastor, wala akong bisita dahil hindi nakapunta yung in-invite ko kahapon. Now, at that third timer, Pastor Mari Lupiano, please ma'am, stand po. Tayo po para ma-recognize kayo. Amen. Tapos, fourth timer, Pastor, Mr. Dexter Kabusi, and also Mr. Rodel Bianes, Pastor. Anak po ni Ma'am Rodelisa Bianes. Ma'am, please stand, ma'am, para makita kanila, ma'am. Okay, thank you po. Okay, Wow. to God be Thank you very much, Ma'am Evelyn. Oo, pero yung listahan mo parang binabasa ko. Listahan yata ng pautang yan ah. Okay, good morning kada kay amin dita apari, kakabsat. Kumusta kayo dita? I hope to be able to visit you again one of these days, okay? At bago tayo dumako sa Australia, gusto ko lang batiin muna itong ibang mga kapatid dyan sa Hawaii. Si Tito Moises at Tita Teresa, Tita Minda and Nanay Josefina. We have Kathleen Visitasyon. Nandiyan na si Kathleen. Okay, I'm glad you're there. Si Brother M. At sa Singapore, nandyan si Sister Cecil. May kasama siyang dalawa. Okay, si Sister Jennifer and Sister Maria. Ang tatlong Marias ng Singapore. Magandang umaga sa inyo. Okay, sa California, we have Sir Peter Calixto. San Francisco, Tita Puring. We have the Castillo family. Good morning. Yan, praise God. Good morning, good morning. Amen, amen. Sa Canada, Sister Riza Akibay. Okay, and Brother Errol Agonoy. Yan. Las Vegas, nandyan si Brad Daryl and Joanne, Brother Cyrus of South Korea. Okay, meron tayong Manila, Sister Louie, and Ma'am Marites. Good morning sa inyo dyan. Okay? Now, ngayon po ay ika-3 anibersaryo ng ating outreach sa Brisbane, Australia. Kaya't sabay-sabay po nating samahan ang ating mga kapatiran sa Australia sa kanilang pagdaraos ng ika-3 anibersaryo bilang outreach ng HBBC. Alam nyo, kung ang Hawaii ang una na bunga ng ating across the sea na misyon, ang Australia ay unang bunga ng ating online ministry. Totoo po yan. Kaya itong online ministry natin, hindi natin alam, napakadami na palang mga tao ang naabot. Sa makatuwid, nung ako po'y nasa Tabuk City, meron pong isang matanda na lalaki na pagkatapos kong mag-preach, lumapit sa akin yung anak. At ang sabi ng anak, Pastor, pwede po bang makipicture sa inyo si tatay?
siya po ang isang number 1 fan ninyo dito sa Kalinga. Idol na idol kayo ni Tatay. Pambihira, no? Nag-commit ng idolatry si Tatay. Sabi ko, halika tay. So nagpicture po kami. At pagkatapos po niyan, mga kapatid, ay inabutan po niya ako ng pera. 250 pesos. Kasi po talagang hindi po, that tatay, matanda na talaga. Siyempre, sa gusto niya talagang makapicture ako. Binayaran pa niya ako. May picture fee. Talent fee. Parang ganon. Mabihira. Ayan, no? Kaya, you have no idea how many people are being blessed. In fact, kahapon, may nireplyan po ako na isang viewer. Hindi ko pa natatanong kung taga saan. Sana taga Ilocos Sur yun. Ang sabi niya sa akin, Pastor, palagi akong nanonood sa inyong live stream. Nakaka-bless talaga ang inyong church. Nakaka-bless ang preaching at ang mga service. Kaya, mga kapatid, we praise God ang ating online. Australia is the first fruit outreach, okay, ng ating online ministry. Kaya ngayon ay ating i-welcome ang mga bisita na inimbita ng ating mga kapatiran sa ating outreach. Go ahead, Australia. Amen. Good morning po, Pastor Jun. Good morning po, Pastor Pruvi. And to all our pastors, sa lahat po ng HBBC family at sa lahat po ng nanonood ngayon, magandang araw po sa ating lahat. And we are excited, very excited, at nagagalak po kaming i-celebrate ang ika-3 anniversary po ng outreach natin dito po sa Australia. At sa sobrang excited ko po ay ako po ay kinakabahan. Ayan, amen. We thank God that we have reached this far, serving the Lord together po. Sabi nga po ng ating pastor, medyo malayo na, pero malayo pa po. Amen. Yeah, thank you po, Pastor, for giving us the opportunity na magkaroon po ng outreach dito sa Australia. And thank you for always guiding us and challenging us with the Word of God po, Pastor. And salamat din po sa HBBC family, sa lahat po ng prayers ninyo towards us po dito sa Australia po. And for our visitors for today, meron po kaming 2 bisita ngayong araw na ito. Patayuin po natin si Brother RV Medrano from Paninaan, Bacara. And Sister Marifel, Lagitaw from Benguet. Amen. Amen. Unfortunately po, Pastor, hindi na po natuloy yung mga ibang in-invite po namin, Pastor. But praise God dahil kumpleto po kaming ngayong araw na ito, Pastor. To God be the glory po. Magandang araw po. Amen. At sabihin mo nga na rin kung ano ang mga inihanda ninyong pagkain dyan, kapatid. Meron po kaming pansit. Dinakdakan po, Pastor. Bibingka. Maha Blanca. Diwata Pares. Diwata Pares, Pastor. Okay, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you very much. I hope wala na akong nakaligtaan. Pero kung meron man, ay hindi ko intensyon na makaligtaan. Binabati ko kayo lahat ng magandang umaga. Tayong lahat ay tumayo as we sing our welcome song, Welcome to the Family. At bago po tayo magkamayan, awitin muna natin ang unang stanza at pagkatapos ay magkamayan na tayo. Ready? Sing now. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Amen. May we learn to love each other more with each
this new day. May words of love be on our lips in everything we say. And may the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true fire. Go around, everybody. Welcome to the family. We're glad that you have come with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to may we learn to love each other. New day, may words of love be on our lips in everything we say, and may the Spirit melt our hearts as how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. God would have us be, a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Amen. Okay, bago po natin awitin ang Agtakderak ti Kari ni Kristo, gusto ko lang pong i-announce sa inyo para may panalangin nyo na bukas po ay magsisimula na ang aking regular na Bible devotion sa LGU ng Pasukin. Alas 8 ang kanilang pasok, pero gumawa po ang mayor, vice mayor at konseho ng isang ordinansa requiring all the LGU employees to report at 7:45 so I could share the Word of God for 15 minutes in the flag ceremony. Palakpak naman dyan. Okay? At ngayong July 2nd, nandito po si Ninong Sani ulit. Wala si Aisley. Okay, nandito siya. Sansi, hindi na po pala Sani ang pangalan niya. Sansi Agonoy, son of the sea. Okay. At namatay po yung kanyang father. Nag-necrological service tayo nung linggo ng gabi. Kahit umuulan, ay masaya po yung ating necro. Naging blessing. Ngayong Martes, July 2, ang funeral ni Tatay Arsenio. Okay? This coming July 2nd. Alright? So pray for that. Dito po ang funeral service at ililibing sa Memorial Park ng HBBC. Okay? So, praise God for that. Well, let's sing Agtakderak Kari ni Kristo before we give our tithes and offerings. Everybody sing now. Agtakderak Kari ni Kristo, Kanya itiyak na nayon idaydayaw ko. Gloria jay kangat wanti kan kanta at takdera kiti karina. Amen now. At takdera ki karini Kristo kanya. At takdera ti karina. Second now. At takdera karini Kristo. Amen. Kaputi sa uti Diyos at palay niya at nagtera kiti karina. Louder. Amen. At nagtera kiti karini Kristo at nagtera on the third now. Ready? At nagtera karini Kristo.
Praise the Lord. Meron po tayong tithes and offerings na galing sa Australia, galing po sa California, at meron pa tayo, another from California. Praise the Lord for these tithes and offerings today. Manalangin po tayo. Maraming salamat po, Panginoong Diyos, sa kabutihan mo sa amin. Hindi lang po naming dama, kundi nararanasan po namin, Panginoon. Sadyang napakabuti mo at lalo't higit pag talagang kami ay namuhay sa sentro ng iyong kagustuhan at kalooban, ay mas lalong nauunawaan namin ang ibig sabihin ng iyong kabutihan, O Diyos. Thank you also for providing our needs. You are faithful as we have fulfilled your command out of love. You are faithful to fulfill your promise to supply all our need. Panginoong Diyos, ngayon po, sa aming pagkakaloob, wala pong ibang laman ng puso namin kundi pagmamahal sa iyo, pasasalamat sa iyo, Panginoong Diyos. Subalit nais ko pong dalhin ang isang panalangin para sa mga kapatirang may mga sakit at karamdamang pisikal. Iningi ko po, Panginoon, ang kagalingan, kung hindi man ay sapat na biyaya, sapagkat kung ito man ay pagsubok sa kanilang pananampalataya, palakasin mo sila at hindi maging hadlang ito sa kanilang patuloy na paglago espiritual at paglilingkod sa iyo, O Diyos. Dalangin ko rin, Panginoon, ang mga kapatid na wala pang trabaho, na naghahanap po, tulungan mo sila, Panginoon. At bigyan mo kami ng pang-araw-araw na kalakasan at karunungan sa aming mga trabaho at negosyo, Panginoon. What a privilege to give. What a privilege to be a part of the work of God, of winning souls and building churches all throughout the world. Thank you, dear Lord. We count it a great honor and privilege to be a part of a ministry where we could lay up treasures in heaven through our tithes and offerings. Now, bless the gift and the giver at patuloy niyo pong i-bless lalo po ang aming maririnig ngayon na isang testimony o patutuo mula sa isang kapatid na si Sister Hazel galing po sa aming outreach sa Australia. In Jesus' name we pray, amen. You may be seated. Ating panoorin ang isang testimony ng isang kapatid mula sa Australia. Isa sa mga bunga po natin doon, si Sister Hazel. Go ahead. To our beloved Patriarch, Pastor June, to our esteemed Senior Pastor, Pastor Pruvi, to our dedicated assistant pastors, preachers, dear brothers and sisters in Christ, a blessed morning to all. It is with great joy and gratitude that I stand before you today to share my testimony on this special occasion, the 3rd anniversary of HBBC Australia Outreach. As it is written in Ephesians 2 verse 8 to 9, "For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast." This verse resonates deeply with my journey of faith. I am Sister Hazel, a Christian who happened to be an educator. I'm from Batak City, but now in Australia for work and studies. I am blessed to share that I was saved on June 25, 2023, when I first attended the service here in HBBC Australia, and also that's the time of the 2nd anniversary of this outreach. After the service, Pastor Provi talked to us and shared us the gospel of salvation. After hearing the gospel, my life has been renewed in ways I could never have imagined. Since that day that I accepted Jesus Christ as my Lord and Savior wholeheartedly, my spiritual life started to grow. Sunday is not a rest day or partial day anymore, but it is being dedicated to the Lord by attending church services and having fellowship with the brethren here in Australia. I also started joining the Wednesday prayer meeting and had the discipleship lessons with Sister Glyza, who helped me strengthen my faith and helped me grow in my spiritual life. I became more prayerful and also started reading the Bible. It is true and proven
that by starting your day talking to God by prayer and devotion, you will feel His guidance and can help you face challenges with greater resilience and confidence, knowing you are not alone throughout the day. My fears and worries in my everyday life lessen, for I believe that God will take care of them and He will never leave me nor forsake me no matter what. In response to this profound gift of salvation, I have sought to serve God through my time, talent, and treasure. I joined the choir, where I have found joy in using my voice to praise and worship Him. Noon, mahilig akong kumanta ng mga worldly songs, but now, I have found joy and strong connection to God whenever I listen or sing the Christian or godly songs. Additionally, I have started giving my tithes and offerings, contributing to the church mission and outreach programs. My faith has been especially strengthened in the midst of my mother's illness. During this challenging time, I have experienced God's presence and comfort in ways that have deepened my trust in Him. I always remember the verse in the book of 1 Peter chapter 5 verse 7, casting all your care upon Him, for He careth for you. Awan ti problema ana dagsen, wenno anya man ang pagbutngan ited mo amin iday iti Apo. Takuna na iti Isaiah 41 verse 13, for I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not, I will help thee. His strength has carried me through, and I stand here today as a testament to His healing power and Praise the Lord. Nabitin kami doon. Ang ganda nung testimony ng kapatid. Oo, talagang genuine ang pagkakilala niya sa Panginoon. At talagang authentic ang kanyang relasyon sa Diyos. Praise God for that. Okay, anyway, we'll continue to listen to that. But I'd like for us to pray for Sister Hazel. Talaga naman, if you are a new Christian, trials will come. But Lord, we ask for your strengthening grace upon Sister Hazel. Nakaka-bless ang paglago ng kanyang pananampalataya na sa kabila ng mga maraming trial sa kanyang buhay ngayon, especially sa kanyang pamilya, ay nakikita namin, Panginoon, ang isang napakatinding value sa kanya. Yan ang pananampalataya. So Lord, continue to empower her and bless her. And I ask that you continue to work in her family, O God, especially her mom. Alam namin kung ano ang pinagdadaanan nila ngayon at kalagayan. We ask, Lord, for your healing hand. You are our great healer. Nothing is impossible with you, dear God. And so I pray that you continue to bless the whole family, dear Lord. Thank you so much na meron itong kapatid na bunga ng aming outreach doon. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat. The ensemble will come and sing that song, If God Be For Us. If God be for us, who can be against us? God is our refuge, God is our strength. God is love, and from our sin redeems us. God's mercy shall never end. God alone is our foundation, God alone is our salvation. I am persuaded, if God be for us, who can be against us?
God before us, who can be against us? God is our splendor, God is our light. God will shine the glory all around us. Then why should we fear the night? God alone is our sustainer, God alone is our defender. I am persuaded if God before us, who can be against us? If God before us, who can be against us? God is our refuge, God is our strength. God is love, and from our sin redeems us. God's mercy shall never end. God alone is our foundation, God alone is our salvation. I am persuaded if God before us, who can be against us? If God before us, who can be against us? God is our splendor, God is our light. God will shine the glory all around us. Then why should we fear the night? God alone is our sustainer, God alone is our defender. I am persuaded if God before us, who can be against us? Save us, release your doubt and fear. What part could ever take us? We're safe in His embrace. No word can sound against us, for we are saved by grace. If God before us, who can be against us? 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 If God before us, who can be against us? If God before us,
Jesus in His hand. God alone is our Creator, God alone is our Sustainer. I am persuaded if God before us, who can be against us? If God before us, who can be against us? Who can be against us? Amen. Hello. Diyan ka sa taas kayo. Diyan. Hello? Kiyan, diyan ka sa tabi ni Justin. Papa ni Justin. Dito sa... In this world of darkness, we are
Okay, praise the Lord. Rikna man takaabay mo no nabara wano kasla bangkayen kakabsat. Okay, nag-post ako ng message sa group chat ng mga coordinators. I need you to check on that. Okay? At alam nyo, it's quite challenging to have a service na kung saan ay yung iba nating mga churches at outreaches ay naka-join via Zoom. Kung wala talagang tatayo na mga ushers nga hanga piyukot tilang langana kan hanga naregta kakabsat talaga malaylay itigimong. Masapol nga naregta uri da kay nga nakatugaw hanga dapat malaylaylay di kita lang langayo kakabsat. Masapol nga narigta tayo. Amen. This is very challenging, but let it not be a hindrance or barrier. The live stream is not a barrier. It is an opportunity. Bridge dapat to eh. Kaya kayong mga nasa ibang sanctuaries, wag niyong isipin na ang live stream parang hadlang ito. Ito ay dapat nagiging tulay. Blessing dapat ito, hindi barrier. Amen? Okay, so bago po ipahayag ko sa inyo ang mensahe ng Panginoon ngayon, I prepared a message for Australia and for all of us. Ay ating pakinggan at panoorin muna ang isang special number ng galing sa ating mga brethren sa Australia. Okay? Panoorin natin ito. There's a course that must be finished. There's a race that must be run. There's a mission to accomplish and the battle to be won. We've been called to take the challenge like the Messiah through His Son. He will give us grace to complete the race, moving forward, pressing on toward the hope of our high calling, toward the promise we've received, with the strength that we've been given, pressing on to victory, and toward the one who's gone before us, as we lay His weight aside, till the race is run. The prize is won. Till we reach the finish line, press on. There's a faithful cloud of witnesses who inspire us in our task. They have fought the fight. They have won the race, They have won the crown at last. and the lives they live remind us Into the race the time seems long. God will give the grace to complete the race and the courage to press on toward the
Praise God. Tumayo tayong lahat at ating ipanalangin ang ating outreach sa Australia, especially our brethren. We come to you, dear God, with thanksgiving and praise. Oh, how we praise you sapagkat nakikita namin ang isang dakilang buhay na Diyos at pananampalataya ng mga kapatiran namin sa Australia. Sa mga pictures na aming nakita sa kanilang special number, ang ilan doon ay wala na po at hindi na nagpatuloy. Ngunit kami ay nagpapasalamat at pumupuri sa iyo, O Diyos, na sa kabila ng mga hindi na nagpatuloy at tumigil, ay nandun pa rin ang mga kapatiran, Panginoon, na sila'y nagpapatuloy, hindi lang sa pag-a-attend ng mga services, kundi sa gawaing paghahayag ng plano ng kaligtasan sa mga tao. Panginoon, this reminds us today of how we are as HBBC. From the very humble beginning back in the 1983, isang lingkod po nyo na may dedikasyon, may devotion, at merong burden sa Bacara, ay siya po'y nagpahayag ng Ebanghelyo, and it became a great ministry to what it is today as the HBBC International. Talagang malayo na po ang narating sa biyaya po ninyo. Pero malayo pa at marami pa ang aming aabutin. Kaya't pagpalain niyo po ang message na aking ibabahagi ngayon. May it stir our hearts and may it bless our hearts, O God, that we will consider ourselves a very productive member of the HBBC and not only a faithful attender of the HBBC, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, and you may be seated. Meron pong gusto akong ipakitang mapa sa inyo ng Australia para magkaroon tayo ng konting background at kaalaman ng Australia. Yan po. Okay? Kung mapapansin ninyo dito sa mapa, ay meron pong 6, kung hindi ako magkakamali, there are 6 provinces or state of Australia. One is Western Australia, yung yellow. South Australia, yung red. Queensland, yan po ang state kung nasaan ang ating outreach. Kung makikita po ninyo, ang isang siyudad sa Queensland ay yung Brisbane. Yung ating outreach ay nasa Brisbane mismo. So Brisbane is a coastal area. Ang baba niya ay Gold Coast. Ayan po. At ang Queensland is the second most populated when it comes to Filipinos. Okay? Ang pinaka-populated na kung saan nandun ang maraming Pilipino, most number of Philippines ay nasa New South Wales. Especially dito sa bandang Sydney. If I'm not mistaken, Canberra is the capital city of the whole of Australia. Tama ba ako, Kirk? Yeah? Ayan, si Kuya Kirk, ang ating walking atlas at walking encyclopedia. Okay? So, Queensland is the location of our outreach. Nandun sila sa may Brisbane. Sa baba ng Queensland is the New South Wales. Nandiyan ang Sydney at Canberra. Popular sa atin ang Sydney, di po ba? Okay? Nandun yung isang malaking theater or opera sa may Sydney. Then we have Victoria. Okay? Victoria, ang capital city niya is Melbourne. Okay? Alam niyo ang Melbourne? Have you heard of that before? Doon pinanganak si Tita Mel. Melbourne. Okay? At meron tayong south. Yung Northern Territory, hindi po siya considered na state. May mga iba't ibang territory kung tawagin ang buong Australia. We also have Tasmania dito sa baba. It's another island. The city is Hobart. Doon sa Western Australia, the city is Perth. Kung titignan po ninyo, napakalaki. Ano po? Napakalaki ang Australia. Alright? Next slide. I-encircle natin yung Brisbane para ma-highlight natin yan. Nandyan yung ating mga brethren. Ang aking challenge sa inyo dyan sa Australia, mga kapatid, na ilagay nyo ang mapa na to dyan sa inyong bulletin at kung maaari, ilagay din natin sa ating mga sanctuaries. Upang sa ganon, magkaroon po tayo ng isang mas matinding awareness sa ating outreach program. Ano po? Na ang ating outreach ay hindi lang po sa ating local government. Halimbawa sa Bacara, kung pasukin, same, Sarat.
But let us also be aware of our outreach outside the country like that of Australia. Now, I would like for us to pray na magkaroon tayo ng mga members doon po sa may Northern Territory. Magkaroon po tayo ng members doon sa Western Australia like Perth, okay? Sa South Australia, sa Adelaide, sa New South Wales like Sydney and Canberra. Magkaroon tayo ng Victoria doon sa Melbourne at magkaroon din po tayo ng mga members doon sa Tasmania. Yung ibang island is the city is Hobart. Alam po ninyo, when you pray, God works. You never know. Ang panalangin po ay parang pagtatanim. Naalala ko nung pinagpipray natin ang ating property sa Lawag. When I told the people, I said, let's pray that God will give us a property parang suntok sa buwan kung tawagin. It means it is almost equivalent to impossible. But God made it possible. Ngayon, meron po tayo. Pakita mo nga yung ating Lawag Sanctuary para makita nyo yung sinasabi ko that God turned the impossibility into a reality. Nandyan po sila. That house is a 5 million property 10 years ago. Pag binenta natin yan ngayon, ay nasa 10 milyon o 15 milyon po yan. Iniisip na nga namin ni Pastor Jun na ibenta na natin yan mga kapatid at bumili tayo ng mas malaking lupa sa Lawag City. Amen ba? Kahit 1 hektarya siguro, ano? Okay? So God turned the impossibility into a reality. Kaya when you pray, you never know. God will work and we are planting the seed through our prayer. Kaya gusto makita nyo yan para do not underestimate the power of our prayers mga kapatid. The Lord mismo ang nagsabi, pray the Lord of the harvest to send forth laborers into the harvest. So going back to the map, mga kapatid, pag-pray nyo po, ang Australia is nasa 26 million lang ang populasyon. 26 million. Sa laki po niya, sa laki ng kanyang land area, nasa 26 million lang ang populasyon. Kaya dagdagan kaya natin, lumipat tayong lahat doon. Kung maaari lang, di po ba? Amen? Okay. Now, ang 26 million ay parang populasyon po ng NCR, National Capital Region, at Region 3. Ang Region 3, mga kapatid, is Central Luzon. Ang Central Luzon, kasama dyan ang Bataan, kasama dyan ang, Pampanga, tama, Pampanga. Yan ang mga bandang Central Luzon. So, pag sama-samahin mo, ang populasyon ng Central Luzon at National Capital Region ng Manila and surrounding, mga kapatid, yan po ang populasyon ng Australia lamang. Napakaliit, okay? At out of 26 million, 43% are considered Christians. Now, dito sa Christian na to, questionable pa ito sapagkat we are not only Christians, we are Baptist. Pag sinabi mo kasing Christian, predominantly Catholics. And when you talk about Catholicism, Christianity in the Catholicism is traditional Christianity. Kagaya sa Pilipinas, ano po? Kaya pag sinabi natin Christian, predominantly Catholics. So, long way pa talaga ang tatrabahuhin natin dito sa Australia. Ang masaklap, out of the 26 million, 39% are considered to have no religion. So hindi sila Christian, hindi Buddhist, hindi Islam, wala po silang kinabibilangang religion. 40%. Ibig po sabihin, kung 26 million, nasa 11 million ang tao na walang religion, walang interes sa religion. Islam ay 3.2%, Hinduism is 2.7%, and Buddhism is 2.4%. Hindi ko alam kung ilan ang percent ng Baptist. Wala pa sigurong 0.001%. Maliit pa. But praise God, may HBBC sa Australia. Alam ko na hindi madali ang mag-reach out pag nasa ibang bansa ka. Sapagkat ang focus ng tao ay hindi Diyos. Naturally, hindi. Ang focus ng tao ay pera. Ang focus ng tao ay material things. Ang focus ng tao, pangangailangan. Ang focus ng tao, pangarap at ambisyon. Papasok ka sa ganong
kaisipan at ipapakilala mo ang Diyos. Nasasabihin mo sa Kanya, ito ang Diyos, si Kristo tagapagligtas, at pag tinanggap mo siya, magsilbi ka sa Kanya, parang ang hirap pong kausapin ang tao sa ganung paraan. That's why it's very challenging to share the gospel in Australia. So we are just thankful to the Lord na kahit yung ilang nakita yung mga nasa picture, wala na ngayon, pero marami ang nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon. Kaya palakpakan natin yung mga brethren. Please show. Show the brethren. Okay? Kumaway kayo dyan. Kaway-kaway kayo dyan. Mga kapatid. Kaya kakaunti na nga lang kayo, maghiwa-hiwalay pa kayo, mag-quit pa kayo, ewan ko na lang. Malaking kasalanan sa Diyos pag iniwan nyo pang ating outreach dyan, mga kapatid. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-faithful kayo dyan. Amen? Now, according to an article that was released by PCO. PCO is Presidential Communications Office. Ito po yung isang media platform ng ating presidente. May staff po dyan. That was released, okay? Teka, meron tayong church sa Tarnet, Melbourne. Alright? Thank you very much. Okay. Yan, very good. PCO, Presidential Communications Office, that was released in March 4, 2024. There are, sabi ng presidente natin, there are around 400,000 Filipinos living in Australia. 400,000. Ano ang 400,000? Ang 400,000 po ay populasyon ng buong Ilocos Norte. So dalhin mo ang buong Ilocos Norte sa Australia, ganyan karami ang Pilipino na nagkalat at sana hindi gumagawa ng kalokohan. Okay? Nagkalat sa buong Australia. That is Australia, mga kapatid. That's why, mga kapatid, you have a long way to go. Okay? And I believe God can use you. If we could have HBBC in those states, mga kapatid, those will serve as satellites. Okay? So, let's pray for them. Now, dito naman sa Pilipinas, ilan na po ang populasyon natin ngayon? We have 118 million in population sa Pilipinas ngayon. Okay? At ang world population is 8 billion. 8 billion. Kaya, out from that, 8 billion in the world, 118 million in the Philippines, ang question is, how many of these people have truly known Jesus Christ as their personal Savior? Ang meron pong ganong kaisipan ay hindi po sa gobyerno. The government is not thinking about that welfare. The universities, no matter how prestigious they are not mindful of that welfare. The only institution that's been given by God the authority, the appointment, and the assignment to think about that concern is the Church of the Living God. And bilang mga members ng church ngayon, nais kong dalhin kayo sa kaisipan na yan. The question today is, how to win the world for Jesus Christ? Alam nyo, habang sinasabi ko ang statement na yan o question na yan, agkintayog tiriknak because nung araw, ang tanong lamang is, how to win Bacarra for Christ? Nung nagsisimula si Pastor June, ang tanong lamang is, how to win Bacarra for Christ? Dumako siya sa BNCHS. Sino po sa inyo ang bunga ng campus ministry sa BNCHS? Pwedeng tumayo, baka nandito pa sila hanggang ngayon. Please stand up. Nare-reach out kayo noon ng campus ministry sa BNCHS. Pwedeng tumayo? Sister Chato, ayan si Ninong Sansi. Kita nyo? Bunga ng campus ministry. Kaya yung ating campus ministry, hindi lang natin alam. May mga mawiwin tayo sa Panginoon. Sa Lawag, meron ba? Ewan kong si Tito Loni, bunga rin ng BNCHS Campus Ministry. Bunga ka dito? Tito Loni, sa Campus Ministry? Yes. Di lang natin alam. So back in 1983, ang tanong lamang noon at parang pangarap ng ating gawain is, how to reach Bacarra for Christ? Tapos, after few years later,
Si Pastor John ay nagkaroon ng burden sa Vintar. Maya-maya ay dumako sila sa Pasukin. Kaya yun yung mga naging outreach. Sabi nga ni Pastor John noon binibisikleta lang namin ang Vintar. Rough road at wala pang ilaw ang daan. Pero tinatyaga naming puntahan yan, sabi niya, in the early 1980s. In the early 1990s, Pasukin. So, ang naging pangarap ngayon is how to win Ilocos Norte for Christ. Ngayon, nagkaroon tayo ng mga mission trips, tama? How to win the regions for Christ. Ngayon, ang ating tanong, how to win the world? Ang tindi ng pangarap ng HBBC, ano po? Hindi lang po region, hindi lang provincial, hindi lang national. Ang pangarap na ng HBBC, mga kapatid, ay buong mundo. Alam nyo ba na noong conference natin ng June, mga kapatid, ay regional conference. Yung church strengthening. Next year, ang ating conference ay national conference na po. I will be inviting speakers coming from Cebu. My good friend, Pastor Jofet Cortez, pray for him. Hindi pa niya alam ito, ina-announce ko na. I will be inviting another pastor friend from Mindanao. Perhaps another pastor friend from Palawan. From Southern Tagalog, that's Cavite, Bicol Region, Caraga. I'll be inviting some pastors there. Salamat sa Panginoon sa aking exposure. Kay Pastor Abante, marami akong nakikilala mga pastors ngayon. So it will be a national conference next year. Kaya kung gaano po yung hirap natin na nag-organize ng konferensya noong June, ay nako, doblehin po natin yan next year. Idagdag mo, mag-uuwian pa ang mga members ng HBBC next year. Yung mga nasa California natin dyan, sana nakabili na kayo ng ticket nyo, ha? Kayong mga nasa Hong Kong, nasa Singapore, mag-uwian lahat kayo. Sir Peter, umuwi ka next year. Sister Risa Akibay, umuwi ka next year, kapatid. Kayong mga nasa Canada, Brother Errol Agonoy, umuwi kayo next year, ha? Okay. Hindi ko na mapapangalanan lahat sapagkat aabot tayo ng 3:00 niyan. Ngayon, pagkatapos ng 2025, pinaplano na po namin ang 2026. Ang ating conference sa 2026, mga kapatid, ay global conference. Malay nyo, baka next year makavisit po ako sa pinakamalaking Baptist Church sa South Korea. At makakilala ko si Dr. Daniel Kim, the pastor of one of the conservative, fundamentally strong, big Baptist church in South Korea. Malay nyo, baka makapunta ako ng Amerika next year, kasama ko ang aking wife. Baka ma-meet ko si Dr. Paul Chappell at sabihin ko, Dr. Paul Chappell, we are planning to have a global conference. Alam nyo, sinasabi ko lang ito, pwedeng magkatotoo to. That on 2026, our conference will be a global conference. We'll be inviting missionaries from Vietnam and so on and so forth. Now, the point is this, ano po itong mga conferences na to, Pastor? This our church is strengthening na ang pinaka-focus, mga kapatid, ay para tayo ma-mobilize, para tayo mapalakas, para tayo magkaroon ng mas malinaw na vision sa ating reason of existence, and that is to win the world for Christ. Sapagkat kung minsan hindi nakikita ng mga Baptist, sa liit ng nakikita, ang nakikita lang kapwa Baptist, inaaway yung kapwa Baptist. Nag-aaway-away, maliit na nga nag-aaway-away pa. Ang nakikita ng mga Kristiyano ay sariling problema lang, pamilya, ang liit po. Ang nakikita ng iba yung mga stumbling blocks sa church. Itong kapatid na to, si pastor na ganito, si usher na ganito, si Sunday school teacher na ganito. Yun lang ang nagiging balakid sa kanilang buhay. Kaya itong mga conferences na ito will help us mobilize, empowered, at nakiklarify yung ating nakikita for the reason of our existence that, hey, we are here to win the world for Christ. Mga kapatid, kaya nga po, binago na natin, hindi binago, dinagdagan. Hindi na lang po tayo Bible Baptist Church. Ang idinagdag ni Pastor June, we are now Hosanna Bible Baptist Church. Tapos later on, doon sa ating SEC, pinarehistro namin ito. Ang nakalagay, Hosanna Bible Baptist Church and Ministries of Bacarra, Ilocos Norte. Ngayon, pagka nagpicture ka dyan sa harap, pwede kayong magpicture dun sa labas. Ang nakalagay, HBBC International.
Anong masasabi nyo mga kapatid? Let's go international. Let's go for the world. Let's win the world for Christ. Kaya natin by the grace of God. Hindi lang bakara, hindi lang pasukin. Sa dami po natin, kung tayo ay makakaunawa, makikita natin lahat ito. We are not just together, but we are laboring together. Amen? Yan po, kaya let's pray. Ngayong July, aalis po sila Pastor June at si Mama, pupunta po sila, hindi pupunta, babalik sa Hawaii. At sa December, babalik dito. Kaya ang kanilang biyahe, balik-balikan mga kapatid. Ang tawag dyan, balikbayan. Okay? Kasi dual citizen po sila. Pero ngayong August o September, ang kanilang travel will be Europe. They will go to London and they will go to Portugal. Hopefully, makapag-start po tayo ng Bible study group sa Portugal sa magitan ni Brother Harold. Then from Portugal, pagkatapos po nito, hopefully Pastor June can travel to Canada. Kaya kayong mga taga-Canada na nasa YouTube, Facebook at Zoom ngayon, maghanda-handa na kayo mga kapatid. Alam kong malawak ang Canada. Pwede kang mag-eroplano from one state to the other or one province to the other. But you are going to organize yourselves. Tulag kayo na yan ang pagyanan yung lugar. And you are going to have your first worship service in Canada very soon. Amen po ba? Ayan po. And, let's go international. Kaya, ang tanong ngayong umaga is, how to win the world for Christ? Napakaganda ng tanong po yan. So, let me just give to you several things, but let's start with Acts 1:8. In Acts chapter 1 verse 8, ang sabi po dito, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem. Watch carefully. Both in Jerusalem, then in all Judea, then in Samaria, and then unto the uttermost part of the earth. Amen? Di kayo nakinig. Ulitin ko ang pagbasa. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses. Kayo ang magpapatutuo, magpapahayag para sa akin. Saan? Both in Jerusalem, then in all Judea, then in Samaria, and then unto the uttermost part of the earth. Yun po ba ang nakalagay? Yun po ba yung nakalagay? Ulitin natin. Okay? Hanggang sa makuha ko yung attention nyo. Parang nakatingin lang yung iba sa inyo eh. Okay, basahin ko ulit. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, then in all Judea, then in Samaria, and then unto the uttermost part of the earth. Yung po ba nakalagay? Ano nakalagay po? Good. Hindi then, kundi and. Pag sinabi kasi nating then, one after the other. Dito muna, pagkatapos dun naman. So ang ibig sabihin ng both mga kapatid at the same time. Ang nais ng Panginoon, habang may nagpapahayag sa Jerusalem, meron din dapat sa Judea na. Sabay. Meron na rin dapat sa Samaria. Meron na rin dapat unto the uttermost part of the earth. At mga kapatid, unti-unti, nagaganap na yan sa HBBC. Sapagkat halimbawa sa service na ganito, may simultaneously, meron sa Bakara, sa Pasukin, sa Lawag, may regions beyond. Alam nyo, may mga nanonood sa Quirino ngayon. Kabarugis, magandang umaga sa inyong lahat dyan. May nanonood sa Hong Kong, that is Asia. May nanonood sa Australia. May nanonood pa sa Amerika. Biruin nyo po, different continent na po yan. Kaya yung sinabing both ay talagang dapat gawin natin. So, let us pray that in a matter of time, siguro 3 years, sa dami natin, let's just pray na ma-mobilize nating maigi ang HBBC. In a matter of 3-5 years, mga kapatid,
by the grace of God, magpatuloy lang tayo, agpasnag tayo lang, agagagat tayo lang, ag-faithful tayo lang ti Apo, sumabay kayo lang kakabsat, iti leadership ti HBBC, in 3 to 5 years, marami pong magagawa ng Panginoon sa atin. Baka hindi natin mamamalayan. Meron ng HBBC Tabuk City. Meron ng Tugigaraw. Ayan, may mga nanonood tayo dyan sa Tugigaraw. In fact, yung kapatid natin dun sa Tugigaraw, nag-message kaagad sa amin. Sabi, Pastor, mayroon ng lote na for sale dito. Akalain mo yan? Alam nyo, bigyan ko kayo ng isang idea ha. Gusto nyong maging mayaman? Gusto nyo bang maging mayaman? Dapat maging mayaman kayo para sa Panginoon. Halimbawa, alam nyo ang vision namin ni Pastor June, share lang namin sa inyo. Kung meron lang sana sa inyong talagang multimillionaires, pag sinabi, okay, Tabuk, ang Tabuk City mga kapatid, nung pumunta ko kami, ang layo. But strategically, nung pinuntahan po namin yung Kapitolyo ng Tabuk City, at nung dinaanan po namin yung mga business centers ng Tabuk City, nakita namin na kung gaanong Tugigaraw City ngayon, Tabuk City will be the same after 10 years. So kung ngayon ka bumili ng property sa Tabuk City, yaya ka, easy money yan mga kapatid after 10 years. Kaya kayo mga nasa abroad gusto nyo mag-invest, magbili kayo ng mga lupa rito. Oo. Tapos yung mga nabili nyong lupa sa mga strategic na lugar, isang araw, pag sinabi ng Diyos, may gawain ako dyan, ibigay mo yan. Ibigay nyo sa Panginoon yan. Ibigay nyo. Sana meron tayong milyonaryo rito, bumili tayo ng property sa Tabuk eh. Kahit wala pa tayong church, kahit wala pa tayong ministry. Eh kung sabi ng Panginoon, huwag kayo dyan sa Tabuk City, o ibenta mo yung property mo, times 10 na yun, o times 5. Sana may mayaman dito at sasabihin, bumili tayo ng property sa Tugigaraw. Mga kapatid, I show you, mangarap na rin lang kayo, wag na yung para sa sarili lamang. Mangarap para sa Diyos. Mangarap para sa ministry. Listen, what I'm telling you is an agenda, a vision that's bigger than your personal dream. Personal mo lang yan, napaka-selfish mo naman kung yan lang ang iniisip mo. Samantalang ang laki ng gawain ng Diyos, ang na pwedeng ikaw at ako magamit. So you know, for me, the more I realize this, the more I thank God and I have no regrets. Kinalimutan ko ang personal kong pangarap sa buhay. Pwede rin sana ako naging abogado. Pwede rin sana ako naging doktor. Pwede rin sana ako naging engineer. Pwede naging teacher. And I could be enjoying every day like I have a good paying job. I can go to work every day. I have a stable job. I can live with my family and so on and so forth. But listen to me. I praise God na early in my life, nakita ko po ang ministry. Nakita ko ang Diyos. Nakita kong pangangailangan. And I said, God, I volunteer myself. I surrender my life. And I'm so thankful how the Lord is using this simple life of mine for His glory and honor, for the furtherance of the gospel. So let's win the world for Christ. Mga kapatid, wag mong i-confine ang sarili mo sa maliit na ambisyon mo. Wag mong i-confine ang sarili mo ayon sa isinasaksak ng mundo sa iyo. Mga kapatid, iba po kasi yung mundo nila eh. Iba yung mundo natin. Ang mundo nila masakip, ang sa atin daigdig. Ang sa atin malawak, ang sa atin malaki, ang sa atin, yung mundo natin, nandun ang totoong halaga, nandun ang totoong value, nandun ang totoong, mga kapatid, the real, nandun lahat yon. Sa mundo ng mga unsaved, wala yan eh, material lang yan eh. You can enjoy today, agdaan damdama, mawala mamaya, masunog ang bahay, at may iwan pag namatay. Yun lamang po ang mundo ng mga unsaved. So going back to our lesson, let us pray that we can win our world for Christ. Amen? So I do not know kung bakit itong message na itong binigay ng Panginoon sa akin, but I believe hindi po binigay ng Panginoon ito na walang pupuntahan ng ating church. Naniniwala ako ng message na ito na aking ipinabahagi sa inyo, ito po yung pupuntahan ng ating gawain. Ito yung patutunguhan ng ating ministry. Kaya kung nasaan man kayo, let's be in one heart, one mind, is striving together for the faith of the gospel. Ang una po, na nais kong ibahagi sa inyo how to win our world for Christ is number one, we must be committed to the Great Commission. We must be committed to the Great Commission. Okay? Basahin nga natin muli. Ready, go? We must be committed. Alright. Alam nyo po, itong Great Commission nasa Matthew 28:19-20. Gusto kong basahin lang natin, pasadahan natin. Ang sabi doon, go ye therefore, and teach all nations,
baptizing them. Let's be committed to saturation. Go. The command is not come. The command is go. So when we come as a church, the mandate is to go. Saturation. Baptizing them. That is identification. Kailangan maging baptist ang lahat ng masasave. Ngayon, meron po tayong babautisman, kaya may tubig yung baptistry. Mag-isa lang siya, pero worth it yung tubig diyan, mga kapatid, sa isang baptism. Nasaan yung ating baptism ngayon? Tumayo ka nga, Aaron. Aaron is from Pasukin. Ang nagdi-disciple, nagpa-follow up sa kanya, si Doc Lester. Tumayo ka, Lester. He's a medical doctor, but he's very committed to the Great Commission of Christ. Ayan. Kaya sabi daw ni Aaron, gusto ko si Pastor Provi ang mismong magbautismo sa akin. Papuntahin mo rito yan. Kargahan yung baptistry at lulunurin ko yan ng tubig. Maraming salamat. Okay? And then the Bible says, okay, go to the baptismal nation, baptizing them, and then in verse 20 it says, teaching them to observe all things. Let's be committed to that. Kailangan po na yung potential mo, yung buhay mo, ibigay mo dyan, magkaroon ng totoong value yung buhay mo dyan. Discipleship. Produce followers. Listen, followers of Christ will produce followers of Christ. So kung ikaw ay totoong tagasunod ng Panginoon, ang dapat maging bunga mo ay sumusunod din sa Panginoon. Okay? Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. That is the reason why HBBC Australia exists. You are not only there for fellowship, good. You are not only there to worship God, that is primary, but you are there for the Great Commission of Christ. Okay? Soul winning is the heartbeat of God. That's what in the heart of God. Gusto mo makita ang puso ng Diyos? Soul winning. Bakit po? Well, I would say because, mga kapatid, the greatest joy in heaven is soul winning. Pumapalakpak ang langit, hindi nung graduation mo eh. Pumapalakpak ang buong mundo ng graduation mo. Lalo na kung sinabing cum laude ka. Lalo nung sinabing summa cum laude ka. Palakpak ang lahat. Puro like sa Facebook yan. Maingay, nag-ingay ang buong mundo. Pero hindi pumalakpak ang langit. Nakita nyo kung gaano kaminsan kababaw ang ating pangarap sa buhay. Panglupa lang eh. I want you to see a bigger picture that your life can be, invested for. Hindi po pumalakpak ang langit nung ikaw ay naging model employee of the year. Hindi po eh. Hindi po naglundagan yung mga anghel eh. Hindi po tumunog yung mga trompeta at mga musika doon sa langit nung ikaw ay naging model employee of the year eh. O kahit nung ikaw ay naging model family, hindi rin eh. Meron ba sa atin naging model family? Kung meron man, hindi ko po dinidiminish yan, hindi ko minaminus yan. Nilalagay ko lamang ang posisyon ng kung anong malaki sa tao, maliit kumpara pa yan sa langit. Alam nyo, ganun lagi yan eh. Yung wisdom of men, foolishness pa lang sa Diyos yan. Oh, yung pinakamadiskarte rito, wala pa yan sa Diyos. Naunawaan po ninyo. That's why, gusto kong makita nyo ngayon, ano ang nagpapalundag sa langit? Anong nagpapaligaya sa langit? E di tignan natin sa Lucas Kapitulo 19. Luke chapter 19, ilagay mo na kapatid. Go. Luke chapter 19. Okay? Hindi. Luke 15, sorry. Luke 15 verse 7. Hindi 19. Luke chapter 15 verse number 7. Luke chapter 15. I say unto you, that likewise, joy shall be in heaven over one graduate. Joy shall be in heaven over one PhD. Joy shall be in heaven over one influencer in Facebook. Joy shall be in heaven over one successful man. No. Joy shall be in heaven over one sinner
that repented. Isang kaluluwa lang ang kinausap mo at kakausapin mo ngayon at maliligtas yan. Mga kapatid, the greatest joy in heaven is soul winning. Gusto niyong paligayahin ng langit? Mag-soul winning tayo. That's why soul winning is the heartbeat of God. Amen. Tatandaan po ninyo, every person without Christ is a mission field. And every Christian is a missionary. Marami po tayo mga missionaries to foreign land. Magiging bisita natin yung mga yan sa mga susunod at darating na taon. Makikita nyo siguro, kalahati ng upuan na ito ay puro mga missionaries yan sa mga darating na taon. And we praise God for these missionaries in foreign land. Nakita nyo po yung missionary na nakamotor silang mag-asawa? Galing pa sila ng Leyte, Samar Leyte. Nagmotor papuntang Isabela. From Isabela nagmotor papuntang Abra. Mula Abra nagmotor papunta rito. Mula rito nagmotor papuntang Manila. At mula Manila, dumako ng Middle East. Hindi na pumotor yon. Aeroplano na. Pero hanggang Mindanao, na-disgrasya nga daw po sila sa Mindanao eh. Bakit po? Umiikot sila sa mga churches para ibahagi yung kanilang burden na, hey, tulungan nyo kami. Let's be partners. Kami pupunta. Tulungan nyo kami. Praise God for missionaries. But listen to me. Each one of us is a missionary. Kaya consider yourself a part of the Great Commission of Jesus Christ. You may be a student, you may be an adult, you may be a business. Listen to me. If you're a businessman, dapat ang madala mo sa Lord, businessman din. Kung engineer ka, ang madala mo sa Panginoon, engineer din. Kung estudyante ka, ang madala mo sa Panginoon, estudyante rin. Kung pastor ako, dapat ang madala ko, pastor din. Kaya ang daming pastor ng conference. Siyempre, alangan naman si Save pa yun. Amen po ba? Kung teacher ka, dapat ang madala mo, teacher din. Kaya ka nandyan. At kung naunawaan mo that you can commit yourself, Panginoon, I commit yourself to the Great Commission. You know, listen to me. It changed my life. Nung ako po'y nag-attend ng isang Antioch conference, hindi alam ni Pastor Ben, hindi alam ni Papa, hindi nyo rin alam to. This between me and God. I think I shared this to my wife one time. There was a message that di ko na maalala, but habang nakikinig po ako ng preaching, I felt a strong burden and impression of God upon my heart to take our church to a provincial, national level of evangelism. At mula po nung nagkaroon po ako ng kakaibang rekta, nagkaroon po ako ng kakaibang passion, kakaibang enthusiasm na hindi ko naiisip kung malayo yan. Ang Tugigaraw 6 hours, hindi po malayo yan. Nagmula doon, sinasabi ko na palagi, malayo na tayo, pero malayo pa. Mula doon, palagi kong sinasabi, malaki ang HBBC, pero tignan nyo naman ang ating tatrabahuhin pa. Yun po yung nagmulat sa akin. And Pastor Abante did not know, but I came forward that day in one of the Antioch conference and I knelt down and I responded to God and said, Lord, I am not telling you my goal. I am responding to your goal. Sabi ko sa Panginoon, Lord, kung yan ang nais mo sa HBBC, kung yan ang kalooban mo para sa amin, na Osana Bible Baptist Church, Panginoon, mahina ako, kulang ako, pero ang sasabihin ko sa iyo, Lord, I'll say yes to that. I'm going to obey you, Lord. I will be willing to travel near and far. I will be willing, Lord, to do the work. I will be willing to sacrifice. I will be willing to spend and be spent alang-alang. Why? It's because of a commitment to the Great Commission. For 8 billion people, kahit pa araw at gabi tayo magtrabaho, what significance can we do for the 8 billion population? Can we change that? No, we cannot. Of course, hindi lang po tayo ang church na may ganung pangarap. Alam ko, like Cebu, it all started that way. Cebu, BBC Katipunan Cebu, has about 8,000-10,000 in attendance every Sunday. And out from their church, they have sent more than 100 missionaries to foreign land. Grabe po ang bunga. Bethany Baptist Church in Makati have sent more than 100. And Lord, I said, God, sisimulan ko to, hindi ko alam kung makukuha ka agad ng mga members, makakatch nila lahat ito, pero unti-untiin ko to. At kaya sinasabi ko sa inyo ng malakihan, mga kapatid, may patutunguhan ng ating gawain. And I pray that you can take that passion. Let's work together. Let's enrich our young people. Malay po ninyo, some of these young people, magsuko ng buhay maging pastor.
maging missionary. How beautiful are the feet of them that preach the gospel and bring glad tidings of good things. Sasabihin mo ngayon, professional ako. Ano ngayon? Mas mataas ang panawagan ng gawain ng Panginoon. In fact, if you are a professional and God calls you to be a pastor, you are not stepping down, stooping down. No, you are not going down. You are actually climbing up. Mali kasi ang pananaw ng iba Ang baba ng tingin natin sa Great Commission Ang baba ng tingin natin sa mga missionaries, sa mga pastor na may malaking puso na ihayag ang ebanghelyo at humayo at maghayag ng ebanghelyo, magbautismo at magturo. Ang baba ng tingin natin Kalimitan ng mga parents, pag yung anak, di ba, matalino sa math, anak, mag-accountancy ka. Pagkausap yung anak, reason yung anak, anak, mag-abogado ka. Pag yung anak, bata pa lang, ang gusto niyang laruan ay yung mga stethoscope at microscope at kung ano-anong mga scope dyan, anak, mag-doktor ka. Pag yung anak, bata pa lang, nagli-leader na at nagsasalita na yan, anak, mag-teacher ka. Pero pag yung anak bobo, anak, mag-pastor ka. Bakit? Hello? Yung mga hindi pumasa ang dapat magpastor, yung hindi pasa sa accountancy, yung hindi pasa sa engineering, hindi pasa sa abogado, yun ang pwedeng dapat magpastor. At akala natin ang mga karera, ang mga sekular na mga bagay, matataas po yun. Palagay ko, tumitingin ka sa anggulo na nasaan yung mga unbeliever. Ang anggulo kung saan ka nakatingin ay posisyon ng mga unbeliever. Pero pag tumitingin ka, mga kapatid, sa posisyon ng isang Bible believer, ng isang totoong Kristiyano, posisyon sang-ayon sa Panginoon, makikita mo, you would realize that, itong sinabi ko kahapon pwede mong i-give up yung career mo para sa ministry. Pero hindi mo po pwedeng i-give up ang ministry dahil lang sa career mo. Totoo yan. Because the ministry is a high calling. The ministry is an honorable calling. It talks about the salvation of the souls of men. It talks about the eternal destiny of men. It talks about building up men. Listen to me. You can enrich a man, but if he doesn't have the Bible, his wealth will corrupt him. Politics without God will lead to corruption. Science without God will lead to abortion. What people need today is the Bible. And if what the world needs today is the Bible and Jesus Christ, there must be more voices, more people, more pastors, more preachers, more missionaries. Kaya mga kapatid, kung kayo po'y tawagin ng Panginoon, kahit professional na kayo mga kapatid, we will welcome you. Let's be committed to the Great Commission. The greatest joy of heaven is soul winning. The greatest concern of hell is soul winning. Walang pakialam ang impyerno kung ikaw ay magaling sa school. Wala. Ang problema ni Satan, mga kapatid, yung mga soul winner. Kaya kung kayo, may pangarap kayo, gusto nyo maging mayaman, hindi kayo papakialaman ng dyablo. Sabi ng dyablo sa'yo, go ahead. Ang tinututukan ko yung mga soul winner Kasi sila yung nagbabawas ng aming attendance sa impyerno Sila yung pumipigil ng mga taong magparami ng populasyon sa impyerno. Binabanday ko yung mga soul winner. Pero kung ikaw makasarili, worldly ka, nakatutok ka lang sa business mo, sa career mo, sa trabaho mo, wala kang pake sa ministry, wala kang pake sa mga unsaved na loved ones mo, wala kang pake sa mga unsaved na kaibigan mo, hindi ka na pinapansin ng dyablo, sa totoo lang. Hindi na siya disturb sa'yo. You are no longer, hindi ka nakasali doon sa anong tawag sa police station, yung, what do you call that? Wala ka dun sa most wanted. Ang most wanted kay Satanas, mga kapatid, ang mga pastor. Ang mga katulad ng inyong mga pastors, like me, Pastor Jun, your pastors, na masigasig sa soul winning. Masigasig sa pag-abot ng kaluluwa. Na wala nang inisip kundi church planting, wala nang inisip kundi let's mobilize the members for soul winning. Let's mobilize the church for more churches, for more souls, so for more church building. Pero kung ikaw, busy ka sa sarili mo, mga kapatid, wala nang pakialam ang dyablo sa'yo.
At dun po ako nababother. Kaya po kami nagpipreach dito, tinitira namin ng worldliness, tinitira namin ng covetousness, tinitira namin ng selfishness, tinitira namin ng materialism, tinitira namin yung mga unfaithful, lumnad-lumtaw ti kapilya, umay no kaya't na makigimong saan, no umay naladaw pa'y. Kaya namin tinitira yan para magising kayo at maging most wanted din kayo sa impyerno. Kaya panahon na mga kapatid na maging committed po tayo sa Great Commission. Amen po ba? One of the greatest responsibilities of every Christian is soul winning. Kagabi, lumapit sa akin si Brother Enan. Congratulations to Brother Ferdinand Simon. Pakita mo nga sa lawag. Sa lawag. Brother Ferdinand Simon, Brother Enan. Okay, pakita yung kapatid. Congratulations, siya po ay nag-graduate ng Masters of Public Administration. Sa edad na mahigit 50 na, nag-aaral pa hanggang ngayon. Pero alam nyo, hindi po pumalakpak ang langit nung siya ay nag-graduate ng masters. Kundi pumapalakpak ang langit nung, makita nyo ang mga picture na to, nung ginawa niya ito. Tingnan nyo po ha, nakatoga na siya. Ayan po siya Nag-graduate sa University of Northern Philippines. Hindi po pumapalakpak ang langit nung nakatoga si Brother Enan. Pumalakpak ang langit nung nakita nila ito. Pakita mo yung next picture. Yan. Nakatoga na nagdi-distribute ng gospel tracts. Nagdala po siya ng 150 gospel tracts at ang kanyang goal, maubos niya ang lahat yon. Ayan Diyan pumalakpak ang langit. Diyan ngumiti ang Diyos. Kaya mga kapatid, wala akong pakialam kahit sinong pumapalakpak sa'yo, ngumingiti sa'yo. Sa akin, ngumiti lang ang Diyos, sapat na yun sa akin. Sabihin lang ng Diyos sa akin, well done, okay na ako mga kapatid. Solved na ako sa buhay ko. Sulit ko na ang buhay ko. Sabihin lang ng Diyos, well done, sulit ko na ang buhay ko. Okay na ako rito. Amen po ba? You see, ito, si Brother Conrad, isang member natin. I can mention many of our members actually, but mga latest kasi ito lumapit sa akin kagabi at binahagi sa akin itong mga nakakatuwang bagay na to. Sabi, Pastor, praise the Lord. Nung last week, napapansin nila na kada Merkules ng hapon, nagpapaalam siya ng maaga. Let your light so shine before men. Nanindigan po siya, godliness. Palagi niya sinasabi, papaalam ako Bakit May prayer meeting kami. Basta Merkules ng hapon, nagpapaalam ng maaga dahil prayer meeting. Napansin ng kanyang mga katrabaho. Sabi sa kanya, napapansin namin, palagi kang nagpapaalam pag Merkules, maaga ka, pupunta ka sa church nyo. Ikaw ang churchman sa amin lahat dito. Baka pwede na ikaw ang mag-share ng Bible sa amin dito. Kaya kahapon, nag-start na po siya ng Bible study. Ayan po, pakita mo na. Yung isa munang isa. Yan yung mga Bible study niya. Tawanan na pagkatapos. Sabi ko, mag-send ka sa akin ng picture. Hindi pala siya nakapicture ng maganda. Kaya sorry pastor, ito lang yung nakuha ko. Nagtatawanan na kami after. Pero kung titignan po nyo yung kanyang itinuro sa mga katrabaho po niya, opisina yan Opisina yan. Kahit anong parangal sa opisina, hindi po papalakpak ang langit. May inaabangan ng langit sa buhay mo. Pag ginawa mo yun, talaga kakabsat. Lundagan lahat sa langit. Totoo yun. At hanggang ngayon, inaantay ka. Nangangawit na yata sila sa kakaantay sa'yo. Kasi hindi mo pa ginagawa. Tignan natin, anong nakasulat sa blackboard? Ayan purgatory. Ayan, Bible, basic instruction before leaving earth. Ayan, Yan, kita niyo po, sinulat niya yung soul winning niya sa whiteboard. And those office mates have prayed to receive Christ as Savior. At dyan natuwa ang langit. Mga kapatid, let's live for a cause that's bigger than ourselves. I can confine myself to a career. I can confine myself to that. But I would like to do something bigger for God with the life that He has given me. Sabi ko, Lord, binigyan mo ako ng mga talents na to, gagamitin ko to. Hindi naman po ako nag-aral ng college, AB English or what, but nakita ko na medyo natural yung aking inclination sa pag-English. Ginagamit ko yan. Kaya kung gusto kong medyo makuha ang atensyon ng mga professional, pinapanatan ko yan ng English para malaman nila,
Ka-level din naman namin to. Professional din pala to. Amen. But I use it. Sabi ni Paul, to the Jew, I became a Jew. To the Greek, I became a Greek. That I can win them to the Lord. Mga kapatid, it's a blessing to be here in this church. Air-conditioned kapilya. Sa mga sanctuaries natin. But the souls of men are waiting. And we have a commission from Christ. Let us be committed to the Great Commission. Number 1 pa lang po yan. Di ko alam kung may tutuloy ko yung number 2 at number 3. Baka next year na po. Amen! Sino pong na-bless ngayon? Baka meron po sa inyong tinatawag ng Panginoon na hindi pa nag-forward. Ngayon na, mag-forward ka na. Tumayo tayong lahat. If God is calling you for the ministry, come and join us. Andiyan na, Pastor Jun gave his life. Pastor Bear, Pastor Dennis, yours truly, we gave our life. Join us. Let's win the world for Christ. Let's go. Let's win more souls. Let's build more churches for the glory of God. Let's move to the advancement of the kingdom. Let's be a part in the furtherance of the gospel. At kung kayo po ay nagtatrabaho, don't just work for your needs, but work to be a part of this great commission. Sabihin mo, Panginoon, gamitin mo ako, ang aking impluensya, ang aking kayamanan at resources. Okay? If God is calling you for the ministry, I want you to step forward right now. Come to the altar. You don't have to kneel down, but if you can, kneel down and tell God, Lord, I'm surrendering my life. Meron po tayong 21 na nag-surrender na. Baka meron pang dagdag, mga kapatid. Come forward right now. Okay? Come on. Meron po ba? Sa pasukin sa Claveria, baka meron pong nag-forward, Dingras, Sarat. God is calling you. Amen? Closing song natin. Ano yun? Use Me. Hindi ko masyadong mabasa yun eh. Jesus use me. Amen. Jesus use me. Alam nyo, kayong mga nagtatrabaho, sana ipag-pray nyo ito ngayon. Lord, in my work, use me. Marami po tayong mga teachers dito. Sabi mo, Lord, in my workplace, use me. In my office, use me. In my campus, in my school, use me. Kung karpentero kayo, dapat ang maakay nyo sa Panginoon, karpentero din. Fisherman ka, fisherman din ang madala mo sa Panginoon. Drug addict ka dati, dapat drug addict ang madala mo sa Panginoon ngayon. Amen? Businessman ka, businessman ang akayin mo sa Panginoon kasi sila yung mundo mo eh. So, bring them to the Lord. Lord, in my work, use me. Sing this song together. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith I see on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Amen now. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Second verse now. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, He is my coming King. Amen now. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse me. Surely there's
next Sunday, staff, I want all our members to have a map of Australia. Okay? Para maipost natin yan sa ating mga bahay at may panalangin natin ang Australia. We also need to have a map of the Luzon area, especially Ilocos Sur, La Union, Norte, Cagayan, Apayao, and Kalinga. Let's win our province and region for the Lord Jesus Christ. Amen? Okay? On the last, before that, teka, yung Hong Kong, marami sila eh. Nakita ko kanina, Hong Kong. Wow! Kumusta kayo dyan, mga kapatid? Okay, mag-soul winning kayo dyan, ha? Last verse. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. It's all worth it. Dear Lord, thank you so much. What a blessing today to celebrate the 3rd anniversary of HBBC Australia Outreach with a very timely and inspiring, challenging message, how to win the world for Christ. We thank you, Lord, for the great privilege and opportunity that, Lord, you've given us men, power, and resources that can be used not only to win our town, our province and region, but even the whole Philippines and the whole world in partnership with fellow Baptists, winning them for the Lord Jesus Christ. Kaya Panginoon, tulungan yung bawat isa. Nawa po ang pag-uwi, ang panalangin namin, Panginoon, gamitin mo ako sa aking workplace. Use me as a light, as a testimony for the Lord Jesus Christ. Thank you, dear God. Dismiss us with your blessing. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. God bless you. Ano yun? Pambira naman, no? Umupo kayo. Nag-base na yung baptism natin? Base na? Okay, very good. Sound check. Mga kapatid, good morning ulit. Ang ating kapatid na babautismuhan ngayon ay si Aaron Balbas from Gabutsur, Badok, Ilocos Norte pala. Siya po ay 3rd year student ng nursing sa Northern Christian College. Okay? Aaron, napaypayso ka din nga inawat mo ni Apo Jesus kas mangisalagan kay manubot? When, Pastor? I got saved June 28, 2024. Nito lang, June 28, 2024. Thank you very much. Dahil sa iyong pagtuo ng iyong pananampalataya kay Kristo na ating tagapagligtas, na siya'y namatay, na inilibing at nabuhay muli, at yan ay patutuhanan mo sa ating baptism, I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Buried in the likeness of His death, raised in the likeness of Christ's resurrection, walk in the newness of life. Welcome to HBBC family. Let's welcome him. Palakpakan natin. And everyone says,
Ayan. May church family ka na. God bless you. We are dismissed.